Tuluyang ligaya. Araw-araw ang saya. At tanggap na nila. Dahil pasok kahit saang sulok. Sama mo kami, kabisyo na magsasaya, Sama-sama Metro and Mega Manila. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami, kabisyo na magsasaya, Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama na sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama na sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Tuloy ang ligaya. Araw-araw ang saya. At tanggap na nila. Dahil pasok kahit saang sulok. Sama mo kami, kabisyo na magsasaya, Sama-sama, Metro and Mega Manila. sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako oo. Ito ang podcast na hindi pwede sa mahina ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito, ang podcast na Rated Tita Max.
Listen now on Spotify. Saan ba na lang kami, Berbay? Ang goal ko ay hindi ko makuha yung poison niya at ang goal niya ay Hindi ko makuha yung poison. Come on, let's go. Uy, ba't tumingin? Hindi nagbobold ako. Ano ba? Tumingin yung bear! Oy, bear, huwag ka tumingin dyan, ha? Ayan, kaya na. Okay na, na. My turn. Okay. Okay. Yan, yan. To, pick. Oh, Okay na ako. here you go. Hindi. Safe, safe. Hmm. Safe. A few inches later. Ito na lang, ito na una eh. Hip na? Ay, nako. Ako na naman ang biktima nito. Sabi ko na eh. Bay! Nag-iba! Bay, nag-iba na yung pakiramdam ko, bay! Naging zombie. Ano sa tingin mo ang natikman mo bukod sa gummy bear? Gummy bear. Oh, na ba magalit? Hindi ka nasa daw ng gummy bear. Tamis. Sinumsumpinan mo ko dito. Flashback. Saan ba na lang kami, bear, bay? Hindi mo maalat? Ha? Hindi mo maalat? Ay, medyo may pulbo. Sarap manood ng radyo, no? Ginawa mo na talagang bisyo ang panonood sa amin, no? Umabot ka na rito eh. Huy! Kaya kung gusto mong tuloy-tuloy pa ang tawanan, Iyakan at kiligan, aba! i-like mo na ang video na ito. At mag-comment ka na rin sa Bisyo Hit mo na rin ang notification bell. para updated ka sa mga kaganapan namin dito sa Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Of course, maraming salamat. Ang lapit bakla! Yung course ko! Yun, teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isulat. Maraming salamat, Chip Felix. Okay. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Hi mga mahal! So today, meron tayong special interview. Hindi ito yung normal na interview. Ito talaga yung close-up interview na kung saan dapat wala kang pores. So samahan niyo ako. Let's go! Uy, makalapit ka naman. Pwede ba pa-interview? Uy, ako nga pala si DJ Kim Chino ng 90.7 Love Radio Manila. Anong pangalan? Roma Ann Sanchez po. Roma. So, sino kasama aside sa friends? Meron pa ba Secret. family? No. Wala namang family. Oh, okay. So, saan ka nakatira? Sa secret. Secret. Oh, sino? Anong pangalan ng mga brothers ko? Earl, Kurt. Earl and Kurt. So, ang tanong, kamusta ang biyahe niyong dalawa dito? Smooth naman po. Okay, so ilan na ang ex ni Earl? Wala pa po. Single since birth. Wala pa rin po. Wala ba? So, may chance ba na maging kayo? Merong nililigawan? Wala po. Wala rin po. Yung totoo. Anong mensahe mo sa mga pumupunta sa Star City? Salamat at pumupunta sila. Bumalik ulit sila para mas maganda. Ilan na ang anak ni Chip Felix? 3 lang po. 3 lang. Yung legal? 3. Talaga 3 lang. Wala siya. Maraming salamat, Chip Felix. Okay. Sa ganda mong yan, nahihiya ka pa. Anong message ni Ma'am Abby sa mga pumupunta sa Star City? Have fun. Have fun po.
Enjoy. Ilan ang asawa ni Ma'am Abby? 5. Charot. Ma'am, kaano-ano mo yan? Kaano-ano mo? Ay, anak ko po to. Sino dyan? Kakala ko 5. Anong nickname ni Ma'am? Olive. Ma'am Olive? Uy, taga-Caloocan lang ako. May grade 10 pa ako. Ano, Nakalapit. ano message mo sa Star City na pumupunta dito? Ay, maganda siya ngayon. Teka lang, parang malapit na. Parang gusto mo na isumakit. Maganda siya pag-ikot. Bumabalik, nagulat kami. Sir Ariel, ano ginagawa mo dito? Yote, sir. Ilan taon na Sir Ariel? Ano, sir? 30 po. Ilan asawa ni Sir Ariel? Isa lang, sir. Grabe na. Yung totoo? Isa lang. Ilan anak? Isa pa lang, sir. Isa, yung totoo. Isa lang talaga, sir. Ano message mo sa mga pupunta sa Star City? Ano lang, sir. Mag-enjoy lang sila palagi. Tsaka balik-balikan nila. Single ba ang Konyo Boy Kiolano? Then, next question. Single ka? Wait lang. Oh my God. Single ka ba? Sumagot ka na agad. Oh, wait. Sino yung orange girl? Grabe naman yan. Ano message mo sa mga pupunta sa Star City? Bakit? Ang weird naman ang interview nyo. Iduldul nyo na lang kaya. Bakit nasa Star City ang Sir Aris? Mas masaya sa Star City, so dito kami lahat. Dito kami mga pamilya namin. Ano to, field trip? Field trip. So meron kang kasamang anak? Ano? Mga school, mga friends. So ano message mo sa mga uma-attend or pupunta sa Star City? Sa mga pupunta sa Star City, just enjoy, sakay lang ng sakay. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Ay! Meron na ba label? Meron. Meron naman pala. Wala naman tinatago. So ilan taon na kayo? 18. 18 years na yung relationship? Ay, hindi. 9 months pa lang. 9 months. So sino ang nag-first move? Ako. Now, ano ang first move ni Heather? Binigyan niya ako ng heart na from sa paper. Nilagay niya sa phone ko. So anong na-feel mo nung binigyan ka niya ng heart? Kinilig. So crush mo rin si Heather? Pag-start ng class, crush ko na siya kagad. Wow! Uy, congratulations! Stay strong. Huwag kayo maglolo. Ilan ang asawa? Siyempre, isa lang. May asawa ka na? Oo. Uy! Saan mo nakilala? Saan mo nakilala? Paano nakilala? Pero meron ng anak. Ha? May anak ka na. Marami. So anong message mo sa mga pupunta sa Star City? Mag-enjoy kayo. Hi, Jusa! This is Joy. She is Miss Philippines Earth 2025. Uy, nanonood ako ng TikTok ni Miss Joy. Thank you so much. Anong message mo sa mga supporters mo that you had your top 8 placement sa Miss Earth? Updated ako Seryoso. Of course, maraming salamat. Ang dapit bakla! Yung course ko! maraming salamat sa lahat ng supporters. Sana masaya kasi nakikita nyo ngayon. Nakikita nyo yung mga pagkukulang ko sa mukha. Sumusobra dyan. Pero thank you so much sa pagmamahal. Maraming salamat sa lahat. At syempre, maraming salamat din sa ginagawa mo talaga ngayon. May itatanong ka pa ba? Parang ikaw nagtatanong yan. Hindi. Pero hindi naman ako madamot. Uy, maraming salamat, Miss Joy. Glad to meet you. At yun na nga mga mahal, grabe ang close-up interview na kung saan hirap na hirap sila dahil nilalapit-lapit nila ang camera. Talaga nga namang hindi sila natatakot na makita ang pores nila. Lagyan mong filter yan. Maraming salamat! Bye-bye! Metro's #1 Love Radio. Basic! Kim Chino! Kimchi Chino!
Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Rockies. Secret Files. Your story they never knew existed. Rockies Secret Files. Secret Files. With Titan Jello. Rockies Secret Files. Rockies Secret Files. Secret Files. Nakaka-offend. Parang... No, it's not offensive. Kasi Hindi doon lang sa sinabi ni Kim Chino na parang... Bullying, part 2? how do you define bullying? Kung patayin, hayaan mo marinig nilang lahat. Now, that's bullying. Kasi ireklamo mo ako sa HR. No. I've been so open with you. No? At saka, bakit naging parang sa'yo? Si Kim Chino yung nireklamo ko. No, you were just talking about me, and I'm so sorry. And I'm so sorry for that. Sorry, Matansa, kasi lagi ka na lang sumasabat. So obviously, people are in high emotions, 'di ba? Kasi nga, maybe too much is too much. Ganon. Sana yung ang makapag-host is the Gen Zs of the Grabe yung love triangle! Mara- Grabe na love triangle! Sorry, kailan po ulit? April since 24? Kasi we have to be completed. Marachino. 24? Always ko naman kayo pinapray. Marachino. Ma, sorry, may ganap ako niyan. Ay. Friday. Marathon? Ulit. Bye, lahat na lang bye. Marathon. Ala na naman. Nasabi mo. Bakit na naman, Kim Chino? Kasi yung kick-off. Yung Ah. kick-off natin. Nasabi mo na. Hindi, napagpaalam ko to. Napagpaalam ko. Hindi ako sure kung Nakaka-offend. Parang... No, it's not offensive. Kasi Hindi doon lang sa sinabi ni Kim Chino na parang... Na naman. Ano siya sinabi? Hindi pa... Hindi doon. Parang... Hindi. Ano ba sinabi niya? Ano naman? Hindi kasi yung tawa niya, ma'am. Parang may lang. Wala. Mara. Kami. It's Kami okay. yung It's not offensive. Napaka ano. Hindi ka pwede 24. Si Diego naman. Lahat na lang tinatawanan eh. Para Hindi namang... pwede sa... Akala lagi joke. Tatawanan. Mara. Sorry pero not to compare Kim Chino. Kasi si Jello never naging ganyan sa akin yan. Dude, lagi never ka naging ganyan sa akin, dude. Iba hindi, ano lang, hindi ikaw itinatawa niya, dude, hindi. Hindi kasi, dude, Diyos ko na naman, ganito na naman tayo. O, sino mo, tatawa ka na naman. Ano, nakakatawa sa sinabi ko, dude.
Kasi kami yung magkakatabi dito. So wala naman talagang ataking nangyayari. Kami yung nakakarinig. Parang kami tumatawa lang tayo. Ano nang nangyayari? Parang or sino mag-host? Yeah, and technically speaking, wala namang masama doon sa sinabi na word na naman. Because technically na naman. Kasi may event na naman nga. Bullying part 2? How do you define bullying ba? No, I How don't. do you define bullying? Is there someone like napahiya ka ba dito? Kasi parang we're all ganging upon you. It's just that we'd like you to understand that isa lang din naman talaga yung goal nating lahat. Gets ko, ma'am. Kaya lang po, medyo ano lang ako dun sa caring side, lalo na kay Conyo Bicolano. Kasi I've heard a lot of videos na may nagsisend po sa akin na sinisiraan daw po niya ako sa live nila Rocky Terra at ni Tight Angela. How sure? Bakit siya maninira May nag-send live? ng record. How sure are you it's live? Yeah, may nakita ko doon. Parang it talks about yung madaling araw na gusto mo kong ilagay sa madaling araw. What's wrong na with that? gino-joke mo ko. What's wrong with that? Anong paninira yun? Sino ba may gusto ng madaling araw? Can I Gusto mo explain? ba sa madaling araw ka? I don't want to be in madaling araw. Let me remind you of what is bullying is. You have a different definition of bullying, iba rin yung sa akin. Now that's your problem. What That's should be your the problem. paano naging problema yun? Let me clear out to you. When I talk about madaling araw, they were talking about marathon. Wala bang nangyayaring marathon ng madaling araw? Sure ka, yan yung pinag-usapan Wala niya? bang nangyayaring marathon ng Hindi, madaling araw? I wanna clear it out. Yun ba yung pinag-usapan niya? Is it about marathon? Yep, exactly. And Doon now, mo patayin, hayaan mo marinig nilang lahat. now that's bullying. Kasi gusto Hindi mo doon ng validation sumusobra eh. Broski. Oh my Alam mo, God. ngayon lang kita nakita na galit. Hindi ma'am eh. Oo, Kasi oo. sumusobra na. I've been hindi ma'am. Pasensya na ma'am. Paano sumusobra? I I've guess always pwede lang. been... Hindi, okay. So obviously, people are in high emotions, 'di ba? Kasi nga maybe too much is too much. And yung ganun, it was also sent to you lang. Di sana kinonfront mo na lang or hoy, ako ba yun? Ako ba yun? Ireklamo mo ako sa HR. No. I've been so open with you No, that no. I understand Hindi kita that. kailangan ireklamo sa Because HR. it's not too like, much. Because it's not too much. Lagi mong tatandaan, Maratoni, if it cross your border, I would always understand. Di ba sinabi ko yan sa'yo? Pero hindi ba totoo na kapag wala kami or any one of us, you talk behind our backs? What do you mean? Like pag nandyan sa lounge, uy, alam mo ba, si Si ganito, kanino to galing? si ganyan, si ganito. Kanino I don't to have galing? to mention names. Okay. I don't have to mention names. Ako din, pinag-uusapan ko si Kim. Tsaka, ganun din naman Kasi ako. ako mama, if may mali po Okay talaga sa akin, ako. tao ako eh. Sorry mama, if pasensya na po kasi I know my worth also and I know where I stand here because ganun na ako mag-joke sa'yo. I thought we're okay, so I was wrong. And I'm so sorry for interpreting that you're Na-close already kayo. my friend. Now, kung gusto mo, I would understand, Mara. Nasa process pa rin ako ng employment. Please, send a formal complaint sa HR. At saka, bakit naging parang sa'yo, si Kim Chino yung nireklamo ko No, you were just talking about me and I'm so sorry. And I'm so sorry for that. Sorry, Matansa, kasi lagi ka na lang sumasabat. O kasi deserve mo. Paano deserve? That's So ano ba, because akala ko ba ako na yun. pamilya tayo dito? Okay. So sinabi mo family. So we have differences obviously. And eventually what we're really doing is we want to protect this pack. Yun lang naman siya. Ganun lang naman. Makakapag confirm ng concern ko kay Mara si Uncle kung paano ko siya pinoprotektahan. Tanong mo kay Uncle. And I think wag na natin i-cross Hindi, yung border. I mean, baka ka lang nami-misinterpret niya na binubuli ko din kasi may ganun salita eh. May parang, ikaw din mamata niya. Sinasabi sa akin ni Uncle yun. Yes, kasi Sinasabi niya sa akin yun. ayoko ngang isipin mo na, ito na naman si mamata niya kasi sagad na rin ako eh. Tamo, si Uncle pa yung pinadaan ko pa para ma-feel mo na concerned. Tuloy ang ligaya. Araw-araw ang saya. At tanggap na nila. Tanggap na nila. Dahil pasok kahit saang sulok. Sama mo kami, kabisyo na magsasaya, sama-sama. Metro and Mega Manila. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo.
Gusto mo rin? Teka, bakit parang patibong yung tanong mo? Ano na naman binabalak mo, ha? Hindi ka naman siguro naglilihi, no? Hoy, hindi May bago kasing bukas na seafood resto sa bayan. Nakita ko lang sa mga poster kanina nung pauwi ako. Grabe, parang ang sarap. Kaya pala kanina ka pa nanonood ng mukbang. Planado tong eksena mo, sure ako. Oo naman, planado ko talaga. Sabi ko na eh. Iniisip ko nga, sana yayain tayo ni Jun bukas. Kaso, baka busy ka. Ha? Bukas agad? Oo, Miyerkules na ngayon, tapos sa Sabado na birthday ni Jun. Kung di pa tayo lalabas bukas, kailan pa? Pwede naman. Tapos ko na rin yung report ko for the week. Maaga akong makakapag-out bukas. Sama na rin natin sila Ate Beth at mga bata. Sama na naman. Parang kailan lang magkakasama kami. Kailangan ba talaga laging kumpleto? Okay lang ba sa'yo, mahal? Teka. Huwag na pala. Birthday din naman ni Jun sa Sabado. Hayaan na lang natin siyang pumili kung saan niya gustong kumain. Sure ka? Oo, para tipid na rin. Titiisin ko na lang muna tong cravings ko. Sige. Halika na. Matulog na tayo. Bukas mo na lang ulit ipagpatuloy ang mukbang marathon mo. Okay. Dear Love, ako si Ira, Mrs. ni James. Anak namin si June. Matagal na kaming kasal. 8 taon na. Maayos naman kami. Wala kaming malaking problema. Pero may isang bagay na matagal ko nang gustong itanong sa asawa ko. Kung bored ba siya sa amin? Sa akin at sa anak namin. Kasi sa tuwing yayayain ko siya lumabas, bihira kasi na kami lang pamilya. Parang bilang lang sa daliri yung mga pagkakataong lumabas kami na kami lang. Kadalasan, kasama namin palagi yung pinsan niya, tita niya at kung sino-sino po mga kamag-anak. Pagod na ako. Mabait naman sila sa amin. Lahat sila. Pero, hindi pa pwede na minsan lumabas kami na kaming 3 lang? Minsan, gusto ko lang maramdaman na amin ang mundo. Kahit sandali lang. June, anak! Bumangon ka na! Baka malate ka pa sa school mo. Mahal, ikaw nga kumulit sa anak mo. Ihahanda ko lang yung baon niya. June, anak! Kumain ka na dito. Kanina ka pa ginigising ng mama mo. Ano pong ulam? Ano pa ba? Hindi yung paborito mong hotdog at itlog. Ayun! Gaganahan na naman po akong pumasok sa school. Dapat lang. Kasi sinarapan talaga ng mama mo ang pagprito ng ulam mo. Nga pala anak. Malapit na birthday mo. Saan mo gusto kumain? Pwede po bang sa Mr. Chicken na lang? Di ba kakakain lang natin doon kasama ng mga pinsan mo nung nakaraan? Wala ka bang ibang gusto? What if doon na lang sa seafood resto? Gusto mo ba subukan doon, anak? Oo nga, Mama. Sakto. Parang gusto ko rin kumain ng hipon at crabs. Di ba, mahal? Sabi ko sa'yo nakakatakam talaga mag-seafood ngayon. Kayong mag-ina talaga, naku. Pare-parehas kayo ng hilig sa pagkain. O sige, doon na lang tayo sa seafood resto. Yay! Chill ka lang muna, anak. Baka masyado kang ma-excite. Hindi ka pa makapag-focus sa school activities mo, ha? Hindi po, Papa. Gagalingan ko pa nga palagi para maging very good po ako sa inyo ni Mama. Tama yan. Sakto. Libre daw si tita mo, pati anak niya sa Sabado. Isama na rin natin sila. Ay, Bakit anak? May problema ba? wala po. Siya, ubusin mo na yung pagkain mo. Baka malate ka pa sa school. Papasok na ako sa opisina. Mahal, mauna na ako. Mama! Anak, saan ka naman galing? Ang dumi-dumi na uniform mo, Maaga po kasi kaming pinauwi ni teacher. Kaya naglaro po muna kami ng mga kaklase ko sa playground. Naubos mo naman ba yung baon mo?
Siyempre naman po. Paborito ko yun eh. Aba, mabuti naman. Oh, halika na muna, umuwi na tayo. Magluluto pa ako ng hapunan natin. Okay po. Mama, bakit po palaging sinasama ni Papa sila Tita Beth? Ayaw po ba ni Papa na tayo lang muna? Hindi ko rin alam sa papa mo eh. Siguro gusto niya lang makipag-bonding sa kapatid niya at sa mga pinsan mo. Kaya palagi niya silang sinasama. Kasi po, palagi na lang silang sumasama sa banding natin tatlo ni Papa. Ang takaw pa ni Ronron. Palagi niyang inuubos yung pagkain. Yun kasi ang gusto ni papa mo, anak. Kaya kailangan nating intindihin. Pero alam mo, sa susunod, susubukan nating isuggest yan kay papa mo. Sa birthday ko po kaya, pwede po bang tayong tatlo muna ni Papa ang kumain sa labas? Di ba po, sabi niyo ni Papa, ako naman po ang masusunod sa birthday ko. Dali na, Ma. Sabihin mo po kay Papa. O sige, anak. Mamaya, pag uwi ni papa mo, itatanong natin yan. Hindi lang pala akong nakapansin nun. Pati pala si June. Sa totoo lang, nakakabahala para sa isang bata na maramdaman niyang parang hindi siya sapat. Bilang ina, pinaliwanag ko kay June na kailangan niyang intindihin ang papa niya. Kaya sinubukan kong kausapin si James tungkol sa request ng anak namin. Nung una, ayaw niyang tanggapin. Sinabi pa niya na sinabihan na raw niya si Beth na sumama. Narinig ni June ang maliit naming pagtatalo ni James. At siya na mismo ang nag-request sa papa niya. Sa awa ng Diyos, pumayag si James. Aaminin ko, sobrang na-excite ako nung pumayag siya. Sa wakas, makakapag-bonding na rin kami ng kaming tatlo lang. Inisip ko pa nung pagkakataong yun, na sana mas maging masaya ang birthday na yun ni June. Mahal, nabigay mo na ba sa staff yung cake ni June? Oo, nasabihan ko na rin kung kailan siya kakantahan. O anak, masaya ka naman ba ngayong birthday mo? Opo, Mama. Thank you po sa inyo ni Papa. Tinupad niyo po yung request ko. Ang saya-saya ko po. Buti naman anak. At dahil dyan, may surprise pa kami ni Papa para sa'yo. Ano po yun, Ma? Pikit ka muna. Tapos bibilang tayo hanggang 3, okay? Sige po. 1, 2, 3! Happy birthday, June! James, bakit nandito sila, Beth? Pinapunta ko na rin sila. Kasi sayang naman yung birthday ni June kung tayong 3 lang. O, di ba? The more the merrier. Ron! Ikaw na naman? Anak, di ba mas masaya ang birthday pag mas maraming kasama? Akala ko po ba, Papa, tutuparin niyo po yung request ko. Sinungaling po pala kayo. Anak, yung bibig mo. Mama! Hayaan mo na. Sa susunod na lang yung request mo, anak. Ano ba yung request ni June? Baka pwede pa naman pagbigyan. Ang request ko po, gusto ko kami lang Kaming 3 muna sana magpapakuha para may bago kaming family picture. Sige na. Beth, upo na muna kayo. Mama! Mamaya na lang pag-uwi, anak. Anak, pumasok ka muna sa kwarto mo. Talaga ba, James? Akala ko ba nangako kang tayong 3 lang sa birthday ng anak mo? Ano bang masama sa ginawa ko? Kapatid ko si Beth. Hindi masamang isama ang pamilya sa ganitong selebrasyon. O bakit? Gusto mo bang itanim sa utak ng anak natin na magdamot sa sariling pamilya? Hindi yan ang punto ko. Nangako ka sa anak mo. Di ba nag-usap na tayo? Tapos ano? Harap-harapan nung ipinakita, nagsinungaling ka sa kanya? Oh, sino ngayon ang mali ang tinuturo? Ano? Kakalimutan ko na lang na may sarili rin akong pamilya? Alam mong hindi yan ang intensyon ko. Ang gusto lang namin ni June, magkaroon tayo ng oras na para sa atin. Yung tayong 3 lang. Bakit? Nagkulang ba ako bilang asawa? Bilang ama? Bakit gusto niyong pagdamutan yung pamilya ko? James, magsabi ka nga. Nababagot ka ba sa amin ng anak mo?
Ano? Hindi. Bakit naman ako babagot? Dahil yan ang nararamdaman namin. Lagi mo nalang pinaparamdam na hindi kami sapat para sa'yo. Bakit ngayon mo lang sinasabi to? Kasi mas pinili ka naming intindihin. Pamilya mo rin kami. Kami ang pamilya mo. Walang masama na isama mo sila. Pero minsan, bigyan mo naman ng halaga yung oras mo para sa pamilya natin. Dapat kami ang priority mo. Dear love, akala ko masayang araw yon para kay June. Para sa amin. Pero, hindi pala. Sa halip, nauwi yun sa isang komprontasyon. Mabigat at puno ng mga bagay na kinimkim. Matagal hindi umimik si James. Siguro, nag-isip siya. Siguro, mabuti na rin nangyari yun. Kinailangan naming lahat ang sandaling yun. Masakit man, pero maayos ang naging resulta. Para maintindihan ni James na kami na ang pamilya niya. Mukhang naintindihan naman niya ang gusto namin mangyari ni June. Hindi naman yun paglayo, kundi pagbalanse. Hindi masama na isipin ang kapakanan ng iba. Hindi masama na lumabas, makihalubilo o magkaroon ng ibang kasama. Minsan nga, totoo ang the more the merrier. Pero para sa akin, prioridad dapat ang pamilya. Hanggat kaya mo, sulitin mo lahat ng oras na meron kayo. Kasi kinabukasan, pagising mo, lahat pwedeng magbago. Masakit man yung nangyari sa pamilya, no, na ni Ira at ni James, yung ganitong klaseng komprontasyon, naniniwala ako kay Ira na dapat talagang mangyari ito para kahit papano mapunta sila sa ganitong klaseng punto. Yun naman yung importante, 'di ba? For every conflicts na pinagdadaanan natin bilang isang pamilya, nananatili tayong pamilya. We discuss not because gusto natin i-embarrass yung isa't isa o dapat may manalo sa atin. Because we discuss because gusto nating magpatuloy bilang isang pamilya para marisolba kung ano dapat yung marisolba at mahilom kung ano dapat yung mahilom. Kabisyo, hindi naman talaga mali yung magmahal ng sobra-sobra. Totoo lang, sa totoo lang hindi mali na mahalin natin yung kapatid natin. Oo, kasi sila ang refleksyon natin. 'Di ba? Kasi kadugo natin sila. Kapatid natin sila. Pero kapag nagiging dahilan na ito, kabisyo, kapag na ilayo tayo sa mga prioridad at obligasyon natin, naniniwala ako na dito na nagiging mali yung choices natin. I always say na ang pinakamalalim na definasyon ng pagmamahal is yung mga sakripisyong kaya mong ibigay sa mga taong minamahal mo. Pero sa kwentong ito ni James at ni Ira, isa sa posibleng measurement ng lalim ng pagmamahal natin sa isang tao ay yung choices na pinipili natin. If we set them as our priority, then definitely sila ang mahal natin. Whatever it is, mga kabisyo, kung nandito ka man sa kalagayan ni James, kung sino ang pinipili mo, extended family mo pa rin ba? O itong pamilyang binubuo mo? Whatever it is, kung ano ang choice mo dyan, that is your definition of love. Pero lagi nating tatandaan kung sino ang laging nasa unahan sa listahan natin. Sila yung mahal natin. Because when we love, dapat nasa kanila yung priorities natin. Huwag natin hintayin na isang araw hindi na hingin ni June yung pera, handaan, laruan, or whatever. Ang hihingin na lang niya yung presensya. Presensya mo. Kasi hindi yun paghingi.
kapag anak mo na yung humingi sa'yo ng oras mo, that's a call out na parang nagkukulang ka na bilang isang ama. Mga kabisyo, nakasama niyo po ako, your Uragong Broski like super legit and all Konyo Bicolano, para sa panibagong kwento ng Dear Love. Metro's #1 Love Radio. Basic! Tuloy ang ligaya. Tuloy ang ligaya. Araw-araw ang saya. At tanggap na nila. Tanggap na nila. Dahil pasok kahit saang sulok. Kasama mo kami, kabisyo na magsasaya, sama-sama. Metro and Mega Manila. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Love Trip! Love Trip! Love Trip! Love Trip! Mula alas 3 hanggang alas 6 ng gabi. Oh yeah! Sa 90.7 Love Radio. Love Trip! Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Kim Chino! Kim Chino! Opa. Ramdam na nila. Ramdam na nila. Sa mga sasakyan, tindahan, at tahanan. Memorize na yan. Metro and Mega Manila. Ramdam na ang tutok. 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 Dahil pasok. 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 Kahit saang sulok. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Rockies. Secret Files. Your story they never knew existed. Rockies. Secret Files. Rockies Secret Files. With Titan Jello. Rockies. Secret Files. Rockies. Secret Files. Secret Files. Love Radio. Metro's #1 Love Radio. Basic! Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka.
Bicolano para sa programang Gigising sa mga natutulog ninyong puso. Mga kabisyo, ito po ang Dear Love. Diyos Maray na Aldaw sa Indogabos mga kabisyo, like super legit and all. Good morning po Metro and Mega Manila. Nako, napakagandang biyernes ng umaga para sa lahat. And again, sana nasa mabuti kayong kalagayan ngayon. Sana nabayaran ninyo lahat ng mga bills ninyo o kung di naman kaya ay may pambayad na kayo. Sana all. Anyway mga kabisyo, isang katanungan lang. Alam mo may jowa kayo. Ayan, girlfriend, boyfriend. Okay ba sa inyo na nagpapautang sa girlfriend or mga boyfriend ninyo? Ano nga, okay ba o hindi? Kasi 'di ba, ako ewan ko ha, para sa akin ang hirap, no? Ang hirap magpautang lalong-lalo na sa mga taong mas close pa sa iyo. Bakit? Kasi mas triple, mas doble po yung hirap kapag dadating na yung araw ng singilan and all. At lalong-lalo na mahirap din na tumanggi dito kasi nga araw-araw mo silang nakakasalamuha, araw-araw mo silang nakakabonding and all, and definitely ay, mahal mo sila, 'di ba? Pero mga kabisyo, kapag ganyan, no, anong ginagawa ninyo kapag nangungutang sa inyo yung jowa ninyo? Pinapahiram nyo ba? O kayo tumatanggi din? O di naman kaya kapag tumatanggi kayo, tulad kayo ni Konyo Bicolano, nagigilty. Na para bang ang sama-sama mo ng tao kasi hindi mo siya mapahiram and all. Na para bang ang sama-sama mo ng boyfriend kasi hindi mo na siya napapahiram or mapahiraman lang. Ganun ka rin? Kung ganun ka rin mga kabisyo, ay nako, appear tayo dyan! Nako! Hindi, ako na-open ko lang ito mga kabisyo dahil totoo talaga itong nangyayari. Nako, yung utangan na yan, hindi lang nangyayari sa mga kaopisina natin, sa mga katrabaho natin and all. Nako, nangyayari din yan sa mga karelasyon natin, diba? At sa aking palagay, mas mahirap na sitwasyon ito kasi kung minsan yung pagpapautang natin sa sobrang mahal natin yung isang tao, nako, ewan ko ba naman sa iba dyan, i-interpret nila ito as, bigay ko na to sa'yo dahil jowa mo naman ako. Hello! O kaya bigay mo na dapat ito sa akin kasi magjowa naman tayo, 'di ba? Sinasabi ko sa inyo. Sinasabi ko talaga sa inyo, magbayad. At saka kapag hindi kayo sinisingil, obligasyon nyo kasi yan. Kapag hindi kayo sinisingil, kayo na lang yung kayo na lang yung mag-volunteer. O, 'di ba? Naintindihan ko naman na there are times nakakalimutan mo and all. But kapag naalala mo, go! Lapit ka sa kanya. Kung di naman kaya, di ka makabayad, ano ba naman yung sabihan mo? 'Di ba? O kung ayaw mo ng bayaran, ayun, ibang bayad gawin mo. Total jowa mo naman yan. Nako! Ay nako mga kabisyo, mahirap talagang usapin yan, yung utang sa jowa and all, o kung papautangin mo ba siya. Basta ako, sinasabi ko sa inyo, wag kayo sa akin nangungutang, wala din akong pera. Ang maibibigay ko lang sa inyo ay ang kabuuan ng ating drama maya-maya sa aking pagbabalik. For na mga kabisyo, kasama nyo pa rin po ang inyong uragong broski like super legit and all, Konyo Bicolano, para sa programang Gigising sa mga natutulog ninyong puso. Mga kabisyo, tutok lang dahil ito po ang Dear Love. Metro's #1 Love Radio. Basic! Nakaka-offend. Parang... No, it's not offensive. Kasi Hindi doon lang sa sinabi ni Kim Chino na parang... Bullying, part 2? How do you define bullying? Kung patayin, hayaan mo marinig nilang lahat. Now, that's bullying. So, ireklamo mo ako sa HR. No. I've been so open with you. No. At saka, bakit naging parang sa'yo? Si Kim Chino yun nireklamo ko. No, you were just talking about me, and I'm so sorry. And I'm so sorry for that. Sorry, Matansa, kasi lagi ka na lang sumasabat. So obviously, people are in high emotions, 'di ba? Kasi nga maybe too much is too much. Ganon. Sana yung ang makapag-host is the Gen Zs of the
Sorry, kailan po ulit? April... Since 24? Kasi we have to be completed. Marachino. 24. Okay, always ko naman kayo pinapray. Marachino. Ma, sorry, may ganap ako niyan. Ay. Friday. Marathon? Ulit. Mahal, lahat na lang mahal. Marathon. Ala na naman. Nasabi mo. Bakit na naman, Kim Chin? Kasi yung kick-off. Yung Ah. kick-off natin. Nasabi mo na. Hindi, napagpaalam ko to. Napagpaalam ko. Hindi ako sure kung Nakaka-offend. Parang... Wala. No, it's not offensive. Kasi Hindi doon lang sa sinabi ni Kim Chino na parang... Ako na naman. Na naman. Ano siya sinabi? Ano naman? Hindi pa... Hindi doon. Parang... Hindi. Ano ba sinabi niya? Ano naman? Hindi kasi yung tawa niya, ma'am. Parang may laman. Wala. Doon, Mara. Kami. It's okay. It's not offensive. Napaka ano. Hindi ka pwede 24. Si Diego naman. Lahat na lang tinatawanan eh. Para Hindi namang... pwede sa... Akala lagi joke. Tatawanan. Mara. Sorry pero not to compare Kim Chino. Kasi si Jello never naging ganyan sa akin yan. Dude, lagi never ka naging ganyan sa akin, dude. Iba hindi, ano lang, hindi ikaw itinatawa niya. Hindi kasi, dude, Diyos ko na naman, ganito na naman tayo. O, sino mo, tatawa ka na naman. Alam, nakakatawa sa sinabi ko, dude. Kasi kami yung magkakatabi dito. So wala naman talagang Wala. ataking nangyayari. Kami yung nakakarinig. Parang kami tumatawa lang tayo. Ano nang nangyayari? Parang or And sino mag-host? Yeah, and technically speaking, wala namang masama doon sa sinabi na word na naman. Because technically na naman. Kasi may event na naman nga. Bullying part 2? How do you define bullying ba? No, I How don't... do you define bullying? Is there someone like napahiya ka ba dito? Let's vote right now. Paano ba tayo? Yes. Sino bang nag-interpret dito ngayon na napahiya ka? So that's part of Ako, bullying. kasi this is my personality. That's your personality and wala ka ng problema kung ito din yung personality ni Kim Chino. Paano kung sabihin niya rin, oh, this is my personality. I always I always laugh and it doesn't mean na ikaw yung tinatawanan ko. Do not think of this as a bullying session kasi parang we're all ganging upon you. It's just that we'd like you to understand that isa lang din naman talaga yung goal nating lahat. Gets ko, ma'am. Kaya lang po, medyo lang ako dun sa caring side, lalo na kay Conyo Bicolano. Kasi I've heard a lot of videos na may nagsisend po sa akin na sinisiraan daw po niya ako sa live nila Rocky Terra tsaka ni Tight Angela. How sure? Bakit siya maninira May nag-send live? ng record. How sure are you it's live? Yeah, may nakita ko doon. Parang it talks about yung madaling araw na gusto mo kong ilagay sa madaling araw. What's wrong na with that? gino-joke mo ko. What's wrong with that? Anong paninira yun? Sino ba may gusto ng madaling araw? Can I Gusto mo explain? ba sa madaling araw ka? I don't want to be in madaling araw. Let me remind you of what is bullying is. You have a different definition of bullying, iba rin yung sa akin. Now that's your problem. What That's should be your the problem. paano naging problema yun? Let me clear out to you. When I talk about madaling araw, they were talking about marathon. Wala bang nangyayaring marathon ng madaling araw? Sure ka, yan yung pinag-usapan Wala niya? bang nangyayaring marathon ng Hindi, madaling araw? I wanna clear it out. Yun ba yung pinag-usapan niya? Is it about marathon? Yep, exactly. Exactly. And Doon now, mo patayin, hayaan mo marinig nilang lahat. that's bullying. Kasi gusto Hindi, mo doon ng validation sumusobra eh. Broski. Oh my Alam mo, God. may lang kita nakita na galit. Hindi ma'am eh. Oo, Kasi oo. sumusobra na. Hindi ma'am. Pasensya na ma'am. Paano sumusobra? I I've guess always pwede lang. Hindi, okay. So obviously, people are in high emotions, 'di ba? Kasi nga, maybe too much is too much. And yung ganun, it was also sent to you lang. Di sana kinonfront mo na lang or hoy, ako ba yun? Ako ba yun? Ireklamo mo ako sa HR. No. I've been so open with you No, that no. I understand Hindi kita that. kailangan ireklamo sa Because HR. it's not too like, much. Because it's not too much. Lagi mong tatandaan, Maratoni, if it cross your border, I would always understand. Di ba sinabi ko yan sa'yo? Pero hindi ba totoo na kapag wala kami or any one of us, you talk behind our backs? What do you mean? Like pag nandyan sa lounge, uy, alam mo ba, si Si ganito, kanino to galing? si ganyan, si ganito. Kanino I don't to have galing? to mention names. Okay. I don't have to mention names. Ako din, pinag-uusapan ko si Kim. Tsaka, ganun din naman Kasi ako. ako mama, if may mali po Okay talaga sa akin, ako. tao ako eh. Sorry mama, if
pasensya na po kasi I know my worth also, and I know where I stand here because ganun na ako mag-joke sa'yo. I thought we're okay, so I was wrong. And I'm so sorry for interpreting that you're Na-close already kayo. my friend. Now, kung gusto mo, I would understand, Mara. Nasa process pa rin ako ng employment. Please, send a formal complaint sa HR. At saka, bakit naging parang sa'yo, si Kim Chino yung nireklamo ko No, kanina? you were just talking about me, and I'm so sorry. And I'm so sorry for that. Sorry, Matansa, kasi lagi ka na lang sumasabat. O kasi deserve mo. Paano deserve? That's So ano ba, because akala ko ba ako na yun. pamilya tayo dito? Okay. So sinabi mo, family. So, we have differences, obviously. And eventually, what we're really doing is, we want to protect this pact. Yun lang naman siya. Ganun lang naman. Makakapag confirm ng concern ko kay Mara si Uncle kung paano ko siya pinoprotektahan. Tanong mo kay Uncle. And I think wag na natin i-cross Hindi, yung I mean, baka ka lang nami-misinterpret niya na binubuli ko din kasi may ganun salita eh. May parang, ikaw din mamata niya. Sinasabi sa akin ni Uncle yun. Yes, kasi Sinasabi niya sa akin ayoko yun. mang isipin mo na, ito na naman si mamata niya kasi sagad na rin ako eh. Tamo, si Uncle pa yung pinadaan ko pa para ma-feel mo na concerned siya. Ayaw niya na lang. Eh, bakit hindi mo ko i-chat? Chinat na kita na. No, wala tayong message sa isa't isa. Ever since na pumasok Ibig ako sabihin, dito. Mara, tinuro na sa'yo, i-chat ka pa? O like, hindi ba tayo pwede magkaroon Oh my ng God. personal O, sige, conversation? Nicole, ikaw. So ano ba, 24, April 24, pwede ka or hindi? Hindi talaga. Kasi nga, Priorities. ito na nga, ito na, maghintay ka, it's a prank! I am so sorry, guys! I am so sorry! I am so sorry! I am so sorry, everyone! I am so sorry! Sorry po! Sorry! Sorry! Pero totoo lang sinabi ko. Hindi ko ipapakita eh. Wait lang. Gusto ko lang sabihin na I did not expect the plot twist ni Konyo. Hindi ko in-expect yung plot twist. Parang nawala ng role si Kimchi. Hindi ko na kailangan pala magano. Kasi ito si Jeremy pa ng pindot dito eh. Nakakaiyak. Sorry po! Protective ako kay Broski kasi may ganun si Broski. Kaya sumasagot ako kasi. Sarap manood ng radyo, no? Ginawa mo na talagang bisyo ang panonood sa amin, no? Umabot ka na rito eh. Huy! Kaya kung gusto mong tuloy-tuloy pa ang tawanan, Iyakan at kiligan, aba, I-like mo na ang video na ito. At mag-comment ka na rin sa Bisyo. Hit mo na rin ang notification bell Para updated ka sa mga kaganapan namin dito sa Love Radio. kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Tapos mo mura-murahin, hamak-hamakin, at sasabihin mo, hindi mo na siya babalikan. After 2 days, kayo ulit. Ang sweet niyo pa. Ang sarap nga namang nakapulupot pa. baby love! Oo, tapos para silang mga maliliit yung mga boses. Diba? Nakakayamot. kayo mga babae masyadong na-expound ko minsan pag nagkwento kayo yung feeling nyo kasi emotional kayo. Exaggerated. Oh, exaggerated. Bakit exaggerated ba ako magkwento, Diego Bandido? Grabe ka naman mag-assume na mga babae ganon. Di ba baka maliit With lang maliit lang na bagay. Oo, parang nagtampo lang. Sa bagay. Again, sa mga lalaki, parang halimbawa, hindi namin talaga alam kung bakit kayo nagagalit. Tapos ikaw galit na galit ka na. Oo, Gina G, with Dragon ka na. with actions, feelings, dance steps, cheer dance. So ngayon, yung nag-a-absorb, kapwa mo rin din babae. Hindi, yung utak nito Correct. Oh, dragon sa dragon. Dragon na may kasamang Godzilla, na may kasamang dinosaur, di ba? Ganyan, naghalo-halo na. Parang babae lang talaga yung yung magkita tayo. Mga Mars, magkita tayo. Wala kami kailangan ko maglabas ng sama ng loob, mga Mars. Parang awkward sa Brad, magkita tayo. Gusto ko maglabas ng sama ng loob. Brad, anong mangyayari? Hindi, yung asawa ko, Brad. Ayan, di ba? Pakinggan mo ako. Parang bihira
bihira talaga yung lalaki yung nagsabi, Brad, magkita tayo kasi meron akong angst sa misis ko. Parang bihira Ayan, siya. Kung meron pero ng meron, ganyan, pero meron naman. Medyo mabibigat na talaga. Yung hindi matindi, siya, correct, hindi correct. siya away na yung tampuhan correct, lang. Correct, hindi. Medyo matindi na talaga. Na siguro, kailangan din ng tao makakausap. Kaya lang, mag-disclaimer ka lang din na, pero posible pa kasi kami magkabalikan ha. Ano lang talaga. Well, it is what it is. Diba? Tingnan mo, pati tungkol sa trabaho. Hindi ba't ilang beses na tayo nagrereklamo minsan sa trabaho, nakakainis, hindi nabibigay yung mga gusto, may reklamo sa ganitong boss, may reklamo sa ganitong kaopisina, pero hindi ba't everyday nandiyan ka pa rin? Pumapasok ka pa rin talaga. Kasi nga, parang siguro katulad ng relationships, mahal mo naman talaga, hindi lang talaga perfect. Diba? Oo. So, again, ganun kasi kayo talaga mga babae. Very emotional kayo. Lang talaga. Kayo. So, hayaan mo na yung friend mo. Ganun lang talaga. Kung minsan yung nakakarating sa'yo, exaggerated na pala. True. Pag kinumpronta mo yung lalaki, nag-away na kayo. Anong away? Bakit mayroon? Ano yan? Diba? Correct. Yung lalaki parang, nag-away ba kami? Ganon. Pero yung babae, exaggerated talaga. Umiiyak na umagin. Tsaka exage talaga kami sa lahat ng bagay. Kwento lang naman. Sumasabog na yung utak niya parang vulkan. Correct. Ang dami na naisip ng mga instances, naalala na ang lahat ng mga bagay-bagay. So sadyang ang mga babae, may ganyan lang talagang uri ng pag-iisip. Sarap manood ng radyo, no? Ginawa mo na talagang bisyo ang panonood sa amin, no? Umabot ka na rito eh. Huy! Kaya kung gusto mong tuloy-tuloy pa ang tawanan, iyakan at kiligan, aba, i-like mo na ang video na ito. At mag-comment ka na rin sa Bisyo. Hit mo na rin ang notification bell Para updated ka sa mga kaganapan namin dito sa Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning, sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan, sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi ikaw ay sasabayan, di ka na mag-iisa. May kasama ka, may kasama ka, kasama mo kami, kabisyo na magsasaya, sama-sama, kasama mo kami, kabisyo, sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi, araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan, kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan. Kami inyong kakampi, laging mong tatandaan, at pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan, sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi ikaw ay sasabayan, sama-sama, kasama mo kami, kabisyo, sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Okay, puputukan na kita. Ganda mo pala sa ganyang angulo. Sige, isang skirt ka lang. Kasi mga kabisyo, tayo ay makikipagputukan ngayon sa mga tao dito sa MBC gamit ang ating pangmalakasang water gun. At tawagin natin itong putukan mo ko, love. Handa ka na bang maputukan?
Let's go! Kuya. Hello. Jack and Poy tayo. Bato-bato pick. Runong kanan. Pero kapag natalo mo ako, babarilin mo ako. Pag natalo ako, basta magbabarilan tayo pag natalo mo. Bato, pick. Ano yan? Bako. Ay, sige, tama. Bato, pick. Bato, pick. Ah! So, talo ako. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Ah! Jack and Poy. Kanta. Jack and Poy, hali-hali hoy. Sino matalo, babariling ko. Ko. Awa. Ano yan? Baril. Oh, talo ako kasi gunting lang ako eh. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Sorry. Di magja-Jack and Poy tayo. Okay. Tapos ano? Ganda mo pala sa ganyan angle. O, ganun lang, Jack and Poy, okay? Okay. Sige. Jack and Poy. Oh no, natalo ko. Ito ka. Lilipat ka na sa Deer Lab. Baril mo may tulog. Oo nga eh. Jack and Poy. Hoy, hoy. Sinong matalo, siyang babarilin. Oh, talo ko. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Okay, puputukan na kita. Ayan. Oh, isa lang. Isang bagsak. Ah, sige. 1, 2, 3, go! Oh. Kakarating ko, may biktima mo na Bato, naman. bato, pick. Ano yan? Ano? Oh. Pasok ko na. Ayan, oh, isa lang. Oh, pick. Oh. Pick. Ayan na ito. Oh, pick. Bato, bato, pick. Go! Yan, sige ma'am, go. Sige. Yan. Ayan, go. Bye-bye, last day ko na po. O sige, pwede mo akong barilin sa muka. Dalawa lang ha. O, sige, Jot. Sige. Oo, dalawa lang na gano'n ha. Go. Ay! Ano nangyari, Jot? Approval eh. Sa akin to tatalsik. Hindi yan. Promise. Oh. Ready talaga siya, wag na nga. Di dapat itutok mo. O sige. Hindi, ganyan. Yan, sige. Go. Kailangan may linya? Oo. Mo ko. Sige. Sabi ko na eh. Hello, sa muka. Hindi sa muka mo ko babarilin. O sige, pwede sa muka. Okay, sige, sa muka. Dapat dito talaga. Sa mukha? Hindi, sa muka. Yan. Baluktot! Oh, babarilin mo ako. Okay. Okay, barilin mo ako sa Sakit sa mukha. Ikaw, saan mo ba ako gustong barilin? Sige, okay. Sige, go. That, ano, go. Sinasabi ko na ba? Okay lang, guys. Hindi, okay lang yan. Kasi, Masaya, masaya. okay na. Yung, hindi, tulungan na kita. Ang lambot pala ng face Napaka-gentle mo mo. naman. Ito na yung last video ko, kabisyo. Last day ko na din. Sorry sa lahat ng mga nabiktima ko. So alam nyo na, kapag di na ako lumabas sa susunod na video, kayo na bahala. Subscribe na kayo dito, like, follow para sa mas marami pang video. At sa inyo, Mistiko Leala. Bye-bye. Ikaw may makeup ka, pwede ba kitang barilin sa mukha? O sige, dito. Alam mo yung allergies ng Tita Max mo? Oo. So dito kita babarilin. So ako, pwede mo Try ako... muna. Ha? Metro's #1 Love Radio. Basic! Paldo, may mali. Ay! Uy, okay. Yan kasi. Flashback.
Mars, anong trip mo ngayong umagang to, Mars? Good morning! Okay na napapatulin, partida hindi ko pinakakarera. Pero yung auto pinapasaya ko naman na para makarenda. Palep! Alright! Ay, buntag. O, bigyan ng title yan. Pinaka matutuwa kami. Bibigyan natin ng exclusive na mga katas ng nakalipas. Ingay! Mga katas na nakalipas shirt plus cap. Sige nga. Okay, title. Maleta Max. Sabi ni The Prey Cute Boy. yun. Maleta Max. Cute yun, Maleta Max. May maleta tong mga to. May maleta nga. Nakakainis. Oh no! Good morning. Di ba, nakakainis pag ganun. Sa sobrang inis ko, hindi ko na alam yung words na sasabihin ko. Kasi, ang hirap talaga kapag di umaamin yung tao na ang galing niyang, ang galing niya pa rin mag-deny. Nakakainis. Although si Tita Max daw, si Tanya, sabi ni Celso. Sana all, bibigyan ko kayo pag pumaldo ako. A few moments later. Hindi ko pinakakarera. Pero yung auto pinapasaya ko naman na para makarenda. Paldo, may mali. Oy! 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 Yan kasi. Tayo, yan kasi. Ang kulit. Yan. Ang kulit kasi kanina pa palip-parait da. Ani roll BTR replay sa ni newbie. Ayan, may pandagdag na si Uncle Boy sa content. Ganun pala ma-fall sa kanya. Aray mo! Sarap manood ng radyo, no? Ginawa mo na talagang bisyo ang panonood sa amin, no? Umabot ka na rito eh. Huy! Kaya kung gusto mong tuloy-tuloy pa ang tawanan, Iyakan at kiligan, aba, I-like mo na ang video na ito. at mag-comment ka na rin sa Bisyo. Hit mo na rin ang notification bell. Para updated ka sa mga kaganapan namin dito sa Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Sige, bilisan mo pa. Oh, yeah! Kailangan pa bang i-memorize yan? Okay, ang aking line ay bilisan mo pa. At ang aking sitwasyon, galit na galit gustong manakit. Sabi ko sa'yo, bilisan mo pa. Ganyan. Bilisan mo pa. Yamitay ko na sa... Bilisan mo pa. Bilisan mo pa. Ding! Ang bato. Huh? Habang kinikiliti ka. Okay. Ding! Ang bato, Ding! Yamitay ko na sa... Ding ang bato. Bro, pag nilabasan. Wala daw ako sa context. Pag nilabasan. Sige. Ding! Ang bato! Ding ang bato! Parang pigsa. Yung pigsa kasi na lumabas yung nanak. Ginaganon ko siya. Ginaganon ko nung bote. Ding ang bato. Ding! Habang kinikiliti ka. Ding! Ding! Ding ang bato! What? Ding ang bato. Pag hinahabol ng zombie. Ding ang bato! Ding ang bato. Okay.
galit na galit gustong manakit. Ding! Ang bato! Bilisan mo pa. Jebs na jebs ka na. Bilisan mo na! Hindi ko na kaya! Ding ang bato! Pag hinahabol ng zombie. Ding ang bato! Papagal! Kailangan pa bang i-memorize yan basic? At ang sitwasyon ay pag nilalabasan, nakala ka na sa context niya, Chinita. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Pa-order po ng isang sinigang with rice. Pag hinahabol ng zombie. Pa-order po! Isang sinigang with rice! Pa-order po ng isang sinigang with rice. Galit na galit, gustong manakit. Para! Jarot na, joke lang. Sabi ko sa'yo pa-order nga ako! Sinigang with rice! Sinota mo ang best friend pag hinahabol ng zombie. Ako yung hinahabol ng zombie. Sinota mo yung best friend ko! Bilisan mo pa. Ay, gusto ko to. Jebs na jebs ka na. Bilisan mo! Bilisan mo pa! Bilisan mo! Bilisan mo pa. Pag hinahabol ng zombie. Pag hinahabol ng zombie. Bilisan mo pa! Bilisan mo pa! Sinota mo ang best friend ko. Pag nilalabasan. Oh no! Sinota mo yung girlfriend ko! Dugo, may almoranas kasi ako. Sinota mo best friend habang kinikiliti ka. Sinota mo ang best friend ko. Ding ang bato. Ala. Ding! Ang bato. Sinota mo ang best friend ko pag nilalabasan. Uy! Sinota mo ang best friend ko. Oh yeah! Basta! Kailangan pa bang i-memorize yan, basic? Habang kinikiliti ka. Kailangan pa bang, ano ba yan, Jasmine, ano ba? Kailangan pa bang i-memorize yan? Jasmine, ano ba? Ay, nako. Kailangan ba i-memorize yan? Basic. Pag nilalabasan? Kailangan pa ba i-memorize yan? Basic. Nilalabasan ka ng ano? Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Ang context, pag lumalabas na yung ice cream doon sa ganon. Pa-order po ng isang sinigang with rice. Habang kinikiliti ka. Pa-order po ng sinigang with rice! Pa-order po! Bilisan mo pa. Ay! Pag nilala... Bilisan mo pa! Ayan! Bilisan mo pa! Bilisan mo pa! Yan! Ay! Lumalabas yung ginhawa ng katawan ko kasi kinakamot niya yung Makati. I-follow nyo na po kami. Mag-subscribe na kayo YouTube. Dito sa YouTube namin, Love Radio Manila. Tune in lang kayo sa 90.7 Love Radio. Huwag kalimutan, makakatas na nakalipas. Kasama ko si Tanya Chinita. 5 a.m. hanggang alas 9 ng umaga. Dear Love, alas 9 ng umaga hanggang alas 12 ng tanghali para sa mga totoong drama. At huwag nyo rin kakalimutan na laging tumutok sa Kumikinang na Tambalan na 12 noon to 3 p.m. Mondays to Fridays. 69, kabaliktaran mo gabi-gabi, 6 to 9 p.m. Huwag mo kakalimutan, makinig ng aking programa, alas 9 ng gabi hanggang hating gabi. Kung may sekreto kang malupet, ako nang bahala sa iyo. Rocky's Secret Files and Top Secret. Bye everyone!
Shake! Legit to! Malaki. Gago laki! Ay, mamog. Huwag naman ganyan. Oh no! Hello! Bakit mo inalis? Ano bang naramdaman mo? Delikado yun, ma'am. Ano ba yun? Basta ma'am, may something. Hi guys! Tanya Chinita here and welcome na naman sa aking mga pinagagagawa sa buhay na pampasaya ng mga lalaki. So eto na nga, tutuparin ko ang kanilang mga pangarap. Ang gagawin ko ay ipapakapa ko ang... Alam niyo na kung ano ipapakapa, pero tatakpan natin yan para alam niyo gusto ng mga lalaki ganun eh, yung mga inubaran muna. Ah! Eto na! Sige, di ba ito yung gusto niyo mga lalaki? Yung may thrill, yung may fantasy kayo, yung hindi niyo nakikita yung hinahawakan. Tama? Pwede. Mali. Oh, tama. Correct. Mas gusto niyo yung hinuhubaran kaysa sa hubaran. Tama. Tama. Dahil dyan, bibigyan kita ng shot. Tapos, go. Ganyan lang. Oh, yeah. Okay. Ayan. Pailalim. Pataas ah. Ang nararamdaman mo? Ang sakit! Huwag naman ganun kurot! Totoo ba? Huwag mong kurotin masyado. Ba't mo kasi kinurot? Ganun ka ba? Nangungurot ka ba? Hindi, isakto lang. Okay. Ayan. Isa pa. Confirm ba? Malambot. Uy, sana May sugat ka ba doon? Ano yun? Totoo ba yun? Kakagat lang kasi. Totoo. Ano gusto mo? Hubad na o hinuhubaran? Hinuhubaran? Hinuhubaran. Gusto mo may thrill, may fantasy kayo? Okay. Di ba gusto nyo to? Pass mo yung dalawang kamay mo. I-feel mo ha. Gusto ko i-feel mo lang yung moment. Yung dalawa lang. Legit to? Oo naman. Oo! Wag agad. Grabe naman dumakma. Hawak. God! Ay, mo gawa din sa'yo. Yeah! Yan, pinakamasarap ka humawak sa lahat. Ay, CCTV pa sa taas. Aray ko. Wala. Yung kaliwa, lamasin mo yung Wala. Ano? Legit to? malaki. Gago laki. Ang Wala. galing ni Joshua. Sanay na sanay. Gago. Ano mula na mo? Ang laki. Ano na feel mo? Describe mo. Malaki. Malambot. Anong favorite part mo? Yung exciting part. Dahil suki kita, ikaw ay may chance na salatin ang Sierra Madre ko. Huh? Kailangan mo lang ipasok yung kamay mo. Dalawa ba? Hindi, dalawa? Sige lang. Dalawang kamay. Diba? Pasok mo sa gilid. Baka... Baka ma-child abuse ako dito. Child ba? Baka makasuhan ako dito ng bawsi mo. Wala tulog yung attorney. Pasok Ano mo ba? ang kapay mo. Pataas ah. Pataas ah. Sarap. Sarap. Ano ba nahanap ko dito? Ano ba yung Ay, mamog. Huwag naman ganyan, ma'am. Bakit mo inalis? Ano bang naramdaman mo? Delikado yun, ma'am. Ano ba yun? Basta, ma'am, may something. Ikaw, ano gusto mo? Hubad na o hubarin? Ang galing. Ewan ko, ikaw bahala. Siyempre, ba rin? Hubarin. Sige, gawin mo. Para Game. sa akin ka. May hubarin ka dyan ah. Kapain mo lang ba? Dyan sa gitna. Bakit mo inaakal gitna? Wala sa gitna. Pataas, pataas. Iangat, lamasin mo. Hindi totoo yan. Ano? Anong na-feel mo? Oo, gilid lang nawa ako. Gentleman ka naman, kumbaga. Sabi mo nga, essentials, fear of God. May fear of God ka. Sige, dahil dyan may chance kang salatin ang Sierra Madre ko. Okay, pasok mo yung dalawa mo. Dito lang. Tapos, turang kita. First time mo ba to? Opo. Ayan, maganda to kasi magiging stepping stones mo to and practice na din. On the job training, kumbaga.
Dalawang kamay, tapos dahan-dahan lang Tapos sasabihin ko kung dadakmain mo na. Sabi mo first time, ba't sanay? Ano gusto mo, hubad na o inubaran? Nakubad naman. Nakahubad. Gusto ko yung ready siya. Yung kahapon niya paalam yung tanong, yun ang gusto ko. Gusto niyo yung hubad na. Yes, ma'am. Bakit tamad ka manggubad? Hindi, ma'am. Mas maganda kasi pag naubad. Ay, nanginit ang panahon mo What? Bro, what are you talking about, man? Okay, sige. Ako, gusto mo ba maka-experience na? Kasi may ako eh. Gusto mo manggubad? Uy, sana all. Depende, ma'am. Hindi, sige. Pasok mo lang yung dalawang kamay. Dahan-dahan kasi nakikiliti ako. Dahan-dahan lang. Umanyak mo yung tsura niyo. Pasok mo lang dalawang kamay. Sagarin mo. Ayan. Ano kakapa mo? Anong kapa mo? Malambot. Malambot, ma'am. Pataas. Ano mo yung... Yeah! Sanay na sanay. Oh, sarap! Tingnan ni bakla. Parang birthday. Parang birthday mo yun, ma'am. Oo, yan. Ano ba? Ay, lamasin mo yung kaliwa. Ba't sanay ka, Mark? Wala, ma'am. Parang ano na siya. Lagi mo Daily ginagawa. routine ko na siya. Daily routine. Pag ganun ako sa'yo, ay puto, inanimay kayo. Hayop, animal day routine si bakla. At yun na nga po natatapos ang salatin mo ang Sierra Madre ko. Ilang Sierra Madre na ang nasalat mo, Mark? Actually, sa ngayon, isa pa lang. Isa pa lang sa araw na to. Ngayon sa araw na to. Okay, sige. Magbabay ka na. Sabi mo, thank you for watching. Thank you for watching. At syempre sa mga kabisyo natin, para makapanood pa kayo ng maraming videos katulad nito Kamangkamanyakan, i-follow nyo na kami sa at mag-subscribe ka na sa YouTube channel namin, Love Radio Manila. See you soon! Ano ba dapat ang mga strokes? Siguro, Pataas, depende. pababa? Paano? Paikot? Depende sa flow. Sa kamay, i-demo mo, ganyan. Pero siguro mas maganda galing sa baba. Tapos? Pataas. Many ni. May stroke. step, may stepping stroke niya. Depende sa paglango yan, depende sa baba ng tubig. Paano pag maliit? Paano i-stroke yun? Ay, kailangan niya man, diretso agad sa ibabaw yan. Sa balikat mismo agad yan kasi yun. Alam mo, ako'y nahihiya. Thank you, Mark. Sige, magtrabaho ka na dyan. Sarap manood ng radyo, no? Ginawa mo na talagang bisyo ang panonood sa amin, no? Umabot ka na rito eh. Huy! Kaya kung gusto mong tuloy-tuloy pa ang tawanan, Iyakan at kiligan, aba, I-like mo na ang video na ito. At mag-comment ka na rin sa Bisyo. Hit mo na rin ang notification bell. Para updated ka sa mga kaganapan namin dito sa Love Radio. kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Malaman-laman ko, hindi voter. Diba? Dami mo reklamo, di ka naman Ang dami nagboboto. mong reklamo, hindi ka naman kasama dun sa mga bumoto. Tama. Diba kahit anong rant mo dyan, kung di ka naman bumoboto, ano na? Kunyari, meron ako kilala, grabe siya sa Facebook, para siya talagang political analyst, kahit sa totoo lang nurse siya, okay? So super ganyan, political analyst yung datingan niya sa bawat issues, talagang super post siya. At saka hindi mo maiiwasan, hindi na yan yung elephant in the room. In the room. Dinosaur in Correct. It's a big dinosaur in the room. Kaya pag T-Rex nagtanong, na yan. correct. Kaya pag, ako nga, Jigs, para sa akin, pag nagtanong, sa halip na parang i-dismiss na wag na natin pag-usapan yan kasi nakaka-stress, pwede pa rin naman nating pag-usapan lightly kahit dinosaur talaga yung nasa room, di ba? Kahit lagi kong perfect analogy dyan, Jigs, is whenever there is a group picture. Picture tayo, guys! Group picture. Titingnan ninyo ng sabay-sabay. Okay. Hindi ka naman, pag nag-picture tayong dalawa, Jigs, hindi ko naman titingnan picture mo eh. Ang titingnan ko, picture ko. Yung angle mo kung yung maganda ka angle ko doon. kung maganda, ganyan. Kahit pogi ka pa dun sa angle mong yan, pagkirat ako doon, sasabihin ko sa pangit, ulitin natin. Diba? Kasi nga, naturally, ang gusto nating isipin yung sarili natin. Yes, Paano natin isisave yung sarili natin. Diba? Ganun siya. Wala lang, kaya nakakalungkot. Whether you like it or not, mommy or daddy, yung politics na yun, kung ayaw pag-usapan, malalaman sa iba. malalaman sa labas eh. Yung ano, social media punong-puno ng correct. politika ngayon. Trending eh. Trending. Oo. Trending Kaya talaga dapat siya. i-guard din natin sila sa truth doon manggagaling dapat. Para at least yung pag-discern nila sa bagay-bagay,
ito kasi yung truth na sabi ni Mami, okay. Oo. Tsaka naintindihan na nila. Hindi, tsaka Jegs, maganda to start them young. Oo. Para bago nga sila dumating sa voting age, bago sila dumating ng 18, maalam na sila. Tama. Oh, so dapat start them young, let the home be a safe space to discuss politics, discuss religion, discuss gender, discuss sex, discuss whatever. 'Di ba? Parang ultimate goal naman talaga is mapaganda at maayos ang buhay. Yun lang yung nakakalungkot kasi yung tunay na problema, which is yung poverty sa atin, yung kakulangan sa edukasyon, yung healthcare. Ayan, oo. Siya na po. Ano na po nangyari? Tapos yung national ID hanggang ngayon hindi pa rin nakarating sa akin. Tama. Yun ang sinasabi natin, yung facts nag-iiba-iba, pero yung truth po hindi nagbabago yan. Which is, the truth is hanggang ngayon wala pa rin ako national ID. Tama. At hindi pa nagbabago yan. Ay, nako, nakakalurkay. Let's continue to pray for our country. God bless the Philippines. Laban lang mga kapwa kababayan. Diba? Di tayo papabayaan ni Lord. Tama. Sarap manood ng radyo, no? Ginawa mo na talagang bisyo ang panonood sa amin, no? Umabot ka na rito eh. Huy! Kaya kung gusto mong tuloy-tuloy pa ang tawanan, Araw-araw sa Love Radio. mga kabisyo, kasama nyo pa rin po, napapakinggan at ngayon ay napapanood ng live, Konyo Bicolano para sa Dear Love. Kabisyo, minsan kung sino pa ang kung sino pa ang hindi natin kadugo, sa kanila pa natin mararamdaman ang tunay na pagmamahal at pagmamalasakit. Naranasan mo na rin bang pagmalasakitan ng taong wala naman talagang obligasyon na mahalin ka? Babe, may extra ka pa ba dyan? Bakit? Pecha de peligro na kasi ako ngayon. Na naman?
Bakit lagi na lang walang natitira sa sweldo mo? Hindi ka naman nagpapadala sa inyo. Sarili mo lang din yung sinusuportahan mo. Anong gusto mong sabihin? Na maluho ako kaya ako nagigipit palagi? Babe, wala naman akong sinasabing ganun. Gusto ko lang maintindihan kung bakit lagi ka nagigipit. Kung mahal mo yung isang tao, hindi mo dapat pagdudahan. Nangangailangan na nga tapos ganyan pa iisipin mo. Wala akong masamang intensyon sa sinabi ko. Gusto ko lang talagang malaman kung anong nangyayari sa'yo. Wala namang problema sa akin na magpahiram kung may extra ako eh. Yun naman pala eh. Kung ano-ano pa sinasabi mo. Tsaka hiram naman yun, hindi hingi. Babayaran ko rin pag sumweldo na ako. Ay, magkano ba kailangan mo? 10K. 10K? Babe, hanggang 5K lang kaya ko ipahiram sa'yo. Babe naman eh. Alam ko namang may mapapahiram ka talaga eh. Huwag mo naman akong pagdamutan, please. Babayaran ko rin talaga pag pumasok na yung sweldo ko. Promise, babayaran ko. Magigipit na kasi ako pag pinahiram ko pa sa'yo yung budget ko sa pagkain. Babe, nakikiusap ako. Pahiram mo na yung 10K, please. Babalik ko rin agad bago ka pa magipit. Kahit hindi pa ako makasweldo, gagawin ko ng paraan para mabayaran ka kagad. Sige, pero sana mabalik agad ah. Pasensya ka na, kailangan ko rin talaga. Alam mo naman kakastart ko pa lang sa trabaho ko dito sa fast food kaya di pa ako nakakabawi. Alam ko naman yun, babe. Huwag ka mag-alala. Pag ikaw naman yung nagipit, sa akin ka naman manghiram. Hindi kita pagdadamutan. Papahiramin kita agad gaya ng ginagawa mo sa akin. Ayoko naman ng ganun. Hanggat kaya ko pang gawan ng paraan, hindi talaga ako mangungutang. Iba ka talaga, babe! Kaya mahal na mahal kita eh. Nagagawan mo ng paraan lahat ng bagay. Parang basic lang sa'yo kahit anong problema. Akala mo lang yun, babe. Sus! Pa-humble pa siya. Alam ko namang maabilidad ka talaga. Kaya nga sobrang nagpapasalamat ako kasi ikaw ang naging boyfriend ko eh. Hindi mo ako pinapabayaan. Hindi naman kita kayang pabayaan sa ganyang sitwasyon. Alam ko namang wala kang ibang malalapitan eh. Tulad ko, wala ka rin kamag-anak dito. Pero pareho tayong independent kaya sarili lang talaga natin yung aasahan natin pag nagipit. Pero in my case, may maaasahan ako pag nagipit. At ikaw yun. Kaya sobrang thank you, babe. Hindi mo alam kung gaano ako kaswerte kasi nandyan ka. Hanggat kaya kitang tulungan, tutulong ako. Pero yung 10K na mapapahiram ko sa'yo, last money ko na talaga yun. Alam ko, babe. Kaya nga ibabalik ko rin agad sa'yo. Hindi naman ako atat na mabayaran mo. Inaalala ko lang din mahirap magipit dito. Lahat kasi kailangan bilhin eh. Ay, oo nga pala kasi iba sa probinsya nyo, no? Pero don't worry, babe. Akong bahala sa'yo dito. Dear Love, ako si Raven. Ipinangalan ako sa ibon ng nanay ko. Sisimulan ko yung kwento nung ilang buwan pa lang ako sa trabaho. Sanay ako sa buhay probinsya kaya nanibago ako na kada galaw sa Maynila, kailangan ng pera. Nakakaipon naman sana kaso panay ang utang sa akin ng girlfriend ko na si Carmela. Di yun ang unang beses na nangutang siya. Tsaka palaging nasa 5,000 o 10,000 ang hinihiram niya. Lagi rin siya nangangako na babayaran niya ako pero kung di na-delay yung bayad, nakakalimutan niya na talaga. Good morning, Mang Benito. Aga niyo po magdilig ah. Ano yun dala mo? Basura? Opo. Ilalabas ko na po kasi puno na yung basurahan ko sa loob eh. Ayusin mo paglalagay dyan sa gilid para hindi kumalat ha. Tsaka dapat dinodoble mo yung plastic para hindi mabutas pag binuhat ng basurero. Alam mo namang manipis yung plastic tapos mabigat pa yung ibang laman. Sige po, dodoblihin ko na lang po mamaya. Lapag ko po muna dito sa gilid tapos maglalabas na lang po ako ng pangdoble na plastic mamaya. May isa pa akong kailangan sabihin sa'yo. Ano po yun? Hindi mo dapat pinapapunta rito yung girlfriend mo. Hindi ba't nasabi ko na noon na bawal ang babae rito? Hindi naman po siya nagtagal dito, Mang Benito. May kinuha lang po siya nung nakaraan. Kahit na. Pumunta pa rin siya dito at bawal pa rin yon. Kung mag-uusap kayo, dito kayo sa labas. Pasensya na po. Hindi na lang po namin uulitin yon. Aba, dapat lang. Lahat naman ng tenant dito sumusunod sa patakaran ko. Ni isa sa mga nangungupahan dito, hindi pa nagdala ng babae. Sa bagay, bata ka pa kasi kaya hindi ka makatiis. Si Mang Benito talaga oh. Wala pa naman pong 1 minuto si Carmela dito nung nakaraan. Mabilis lang po talaga.
O bakit kailangan pa siyang pumunta rito? Ikaw yung lalaki, kaya ikaw dapat yung pumupunta sa kanya. Hindi yung babae pa yung gagawa ng paraan para lang makasama ka. Ganun naman po talaga ginagawa ko. Iba lang po talaga yung sadya niya last time. Sus, alam ko na yan. Bahala na po kayo, Mang Benito, kung ano pong gusto niyong isipin. Pero di ko na lang po siya papupuntahin dito para wala na kayong ikagalit. Dapat lang. Hello, babe? Babe, pwede ba ako makahiram ulit? Kahit 2,000 lang. Sige na, please. Parating na kasi yung parcel ko ngayon. Ano? Ba't naman kasi order ka pa ng order kung wala ka namang budget? Wala pa naman akong extra ngayon. Wala akong mapapahiram sa'yo. Babe naman, kailangan ko lang talaga. Intindihin mo rin naman sana ako. Wala na talaga akong extra money dito. Wala nang laman e-wallet ko. Gawa mo naman ang paraan, please. Kailangan ko lang. Pero wala na talaga ako mapagkukunan. Next week pa sahod ko. Kung ibibigay ko sa'yo ngayon yung pera ko, wala na ako ipangkakain buong linggo. Please naman, babe. Papabayaan mo na lang ba ako ng ganito? Hindi naman sa pinababayaan kita. Wala lang talaga ako mapapahiram sa'yo ngayon. Tsaka gaano ba ka-importante yung parcel na yun? Pang skincare ko yun. Ay, pasensya na. Hindi ko talaga pwedeng ibigay natitira kong pang budget. Baka naman pwede mong gawa ng paraan. Napakadamot mo naman. Galit na galit sa akin si Carmela sa hindi ko pagpapahiram sa kanya. Hindi ko tuloy na malaya na nasa harapan ko pa noon si Mang Benito at narinig niya lahat ng mga sinasagot ko sa girlfriend ko. Wala naman siyang sinabi pero nakaramdam pa rin ako ng matinding hiya. Nung araw na yun nakipag-break sa akin si Carmela kasi hindi ko siya napahiram ng pera. Sinubukan ko siyang suyuin. Pinuntahan ko pa siya sa dorm nila pero di siya lumabas para makipag-usap. Binlock niya ako sa social media at binlock niya rin pati number ko para di ko na siya makontak. Uy! Aray ko. Raven, pambihirang bata ito. Walang tubig dyan. Ba't dyan ka lumalangoy? Mang Benito! Shot tayo! Anong shot? Bagsak ka na nga eh. Hindi, kaya ko pa. Sige na, Mang Benito. Inom tayo. Hindi pa kita nakakainuman eh. Gusto ko lang malaman kung kaya mo pa makipagsabayan sa akin. Ay nako, lasing ka na nga. Sige, tutulungan kitang tumayo. Hindi ako lasing, Mang Benito. Konti lang nainom ko. Tingnan mo, di pa nagdodoble paningin ko. Kunti pa lang naman pala naiinom mo pero nagkakaganyan ka na. Paano pa kung nakarami ka talaga? Halika na at aalalayan kita papunta sa unit mo. Hindi, Mang Benito. Ayos lang ako rito. Maglakad na tayo. Baka may makakita pa sa'yo sa ganyang estado eh. Ipapasok na muna kita. Huwag matigas ang ulo. 5 minutes, Mang Benito. Hihiga lang muna ako rito sa simento. Malinis naman po dito, di ba? Ang sipag niyo magwalis eh. Kahit sa labas, sobrang linis. Malamig dito. Pumasok ka na lang para maging komportable ka. Hindi na po. O Osya, maupo ka na muna dito sa bangko. Ay, ayos lang po ako rito, Mang Benito. Inom na lang po tayo. Saka mo na ako yayain uminom pag hindi ka na ganyang kalasing. Ayoko mag-alaga ng kainuman, no? Baka kayo paalagaan ko. Ngayon lang talaga ako naging ganito, Mang Benito. Masyado kasing masakit eh. Hiniwalayan na ako ni Carmela. Ayaw niya na sa akin. Di ko lang naman siya napairam kasi gipit na ako. Nagtitipid na nga lang ako para may makain pa rin bago makasweldo. Pero ang tanga ko kasi pinang-inom ko pa yung natitira. Ay, hindi mo naman obligasyon na pautangin palagi yung girlfriend mo. Pareho lang kayo na kailangan ng pera. Kung hindi niya kaya intindihin yung sitwasyon mo ibig sabihin nun, hindi ka talaga niya mahal. Sakit niyo namang mang real talk, Mang Benito. Mukhang pinapakisamahan ka lang niya kasi napapakinabangan ka niya. Lalo na tuwing nagigipit siya. Pero pag wala ka nang maibigay, doon ka na niya susukuan. Kung mas matimbang para sa kanya yung nararamdaman niya sa'yo, hindi ka niya pagsasalitaan na makakasakit sa damdamin mo. At hindi yun magiging sapat na dahilan para hiwalayan ka niya. Ang sakit lang, Mang Benito. Ang tagal din namin eh.
LDR muna kami bago kami nagkasama dito sa Manila. Kung kailan nakikita at nakakasama na namin yung isa't isa, tsaka pa nangyari to. Mukhang yun na yung sinyalis na hindi talaga kayo para sa isa't isa. Kaya mas mabuting huwag mo na ipilit ang sarili mo sa kanya. Bata ka pa. Marami ka pang pwedeng pagtuunan ng pansin bukod sa pag-ibig. Bumangon ka at matuto ka rin pahalagaan ang sarili mo. Pag nangyari yun, makikita na rin ang kahit sinong babae magkakagusto sa'yo yung tunay na halaga mo, na hindi lang nakabase sa kung anong kaya mong ibigay. Dalawang palapag yung paupahan ni Mang Benito. Doon siya sa first floor nakatira. Bali 3 units lang yung pinauupahan niya. May kasungitan pero masipag siya. Sinisigurado niyang maayos ang kalagayan ng mga tenant niya. Di ako pinabayaan ni Mang Benito nung gabing yon. Parang tatay ko mismo ang nag-alaga sa akin. Inalalayan niya ako papasok sa unit ko at di iniwan hanggat di komportable kalagayan ko. Ni sa hinagap, di ko inasahan na magiging ganun siya kasikaso. Hello? Raven, Bakit ka tumawag? magkita naman tayo, please. Pag-usapan natin yung tungkol sa ating dalawa. Wala na tayong dapat pag-usapan. Ikaw na nga yung tumapos sa atin, di ba? Naka-move on na ako, Carmela. Sana ganun ka rin. Hindi ko kaya. Mahal pa rin kita. 3 buwan na mula nung hiwalayan mo ako. Tapos ngayon mo lang ako kakausapin tungkol dyan. Okay na ako. Mag-move on ka na rin para makausad na tayo pareho. Wala na tayong babalikan. Kung naka-move on ka na, bakit wala ka pa namang girlfriend? Hindi ko priority yung love life ngayon. May mas mahalagang bagay pa akong dapat pagtuunan ng pansin. Sige na, bababa ko na to. Magpahinga ka na dyan. Yun! Buti naman at hindi ka nagpadala sa pakiusap ng ex mo. Nagawa niya nang sayangin ka. Hindi malabong gawin niya ulit yun sa'yo. Mabuti nga ngayon kasi natuto ka ng pahalagahan at unahin yung sarili mo. Tapos babalik pa siya kung kailan maayos ka na. Oh, eto. Ubusin natin tong alak na binili ko para magkaalaman tayo kung sino mas malakas uminom. Aba, mukhang hinahamon niyo ako, Mang Benito ah. Tatay na lang itawag mo sa akin. Ganyan din naman tawag sa akin ng mga naunang tenant dito eh. Hulaan ko, tay. Dumaan din muna sila sa pagsusungit niyo, no? Oo naman. Sinungitan ko muna sila bago nila nakuha ang kiliti ko. Kabisado ko na kasi oras ng uwi ng mga tenant dito. Para ko na silang mga anak eh. At ganun na rin ang tingin ko sa'yo. Kaya nagtaka ako nung hindi ka kagad nakauwi. Siyempre, nag-alala na rin ako nun. Baka kung napano ka na sa labas. Kaya nung pagdating mo, gising pa talaga ako nun kasi hinihintay kita. Sweet niyo naman po, tay. Di ko akalain may ganyang side pala kayo. Naku, matagal ko na yung ginagawa. Huli mo lang nakita. Masyado ka rin kasing mailap. Bihira ka lumabas ng unit mo pagkatapos ng trabaho mo. Kaya wala rin akong pagkakataon na makausap ka na matagal. Ayun tuloy, mas nakikita mo yung kasungitan ko. Pero ngayon, magsashot puno tayo. Papakitaan lang kita kung gaano ko kalakas pagdating sa alak. Marunong pala kayo sa shot puno na yan, ha? Pero pasensya na agad, tay. Wala akong laban sa inuman eh. Ay, siya nga pala. Kung ayos lang po itanong, bakit mag-isa lang po kayo rito? Naghiwalay na kasi kami ng asawa ko. Wala po ba kayong mga anak? Meron pero kasama niya lahat sa Amerika. Nasa Texas sila. Kinukumusta naman nila ako minsan pero ni isa sa kanila walang umuwi rito para makasama ako kahit sa mga mahalagang okasyon. Ganun po ba? Ang lungkot din po pala ng kwento nyo. Wala naman ako magagawa kasi mas gusto nila yung buhay sa ibang bansa. Kaya nandun sila sa nanay nila. Namimiss ko na rin nga sila pero tanggap ko nang mag-isa lang ako rito. Wag po kayong mag-alala, tay. Hanggat nandito po ako, hindi nyo na mararamdaman na mag-isa kayo. Dear Love, malayo man ako sa mga magulang ko nung time na yon, di ko masyadong naramdaman dahil kay Tatay Benito. Dumating yung oras na kinailangan ko nang lumipat kasi natanggap ako sa ibang kumpanya. Bumibisita pa rin ako kay Tatay Benito tuwing bakante. Di niya akalaing gagawin ko yun pero masaya akong iparamdam yun sa kanya. Yung tipong balikan ng taong minsan niyang itinuring na anak.
Masarap pala talaga sa pakiramdam pag tinatawag kang anak ng hindi mo naman kadugo. Parang may parte sa puso mo na biglang napuno dahil sa pagmamalasakit sa'yo ng ibang tao. At hindi mo na makakalimutan ang pakiramdam na yon kahit dumating ang pagkakataon na magkalayo na kayo. Kabisyo, hindi lahat ng taong mahal mo tunay na magmamahal din sa'yo ng pabalik. Kaya nararapat at mahalagang matutunang pahalagahan ang sarili at kilalanin ang mga taong tunay na nagmamalasakit nang walang hinihinging kapalit. Alam nyo, kabisyo, kuhang-kuha nitong ex ni Raven, itong gigil ko talaga. At ito yung katotohanan, Raven, no, na hindi ka talaga mahal ng babaeng yan. Kasi kung mahal ka talaga ng isang tao, mamahalin ka niya kahit sa mga pagkakataong wala ka nang maibigay sa kanya. Kasi kung ganyan, ginagamit ka lang niya para mautangan, maging comfortable yung buhay niya, yung araw-araw niya, conditional. 'Di ba? Yung pag-ibig na yan. At masakit man, kabisyo, no, masakit man na pakinggan, minsan kailangan talaga natin tanggapin na may mga taong dumadating na katulad ni Carmela sa buhay natin para bigyan tayo ng lesson. Yun naman yung importante doon. But on the other side, mga kabisyo, mahalaga din na pahalagahan natin yung mga taong dumarating sa buhay natin para bigyan tayo ng totoong pagmamahal at malasakit. Katulad ni Mang Benito, hindi mo kailangan maging kadugo ang isang tao. Hindi mo kailangan maging kapamilya ang isang tao, kamag-anak, para bigyan mo nung tinatawag nating malasakit. Malasakit na magbibigay sa kanila ng lakas na lumaban sa araw-araw. O, 'di ba, kabisyo? Kaya mga kabisyo, tanungin mo yung sarili mo ngayon. Yang kainuman mo ngayon, sa tingin mo, nire-real talk ka ba? O ginagawa ka ng pulutan? Ikaw ang bahala dyan. O siya, mga kabisyo, ipagpatuloy natin ang kwentuhang ito maya-maya. Nakasama niyo po ako, Konyo Bicolano, para sa panibagong kwento ng ating Dear Love. Metro's #1 Love Radio. Basic! Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Mag-iisa, may kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang #1.
araw ang saya at tanggap na nila. Tanggap na nila dahil pasok kahit saang sulok. Sama mo kami, kabisyo na magsasaya, sama-sama. Metro and Mega Manila. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako oo. Ito ang podcast na hindi pwede sa mahina ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito, ang podcast na Rated Tita Max. Listen now on Spotify. Saan ba na lang kami, Berbay? Ang goal ko ay hindi ko makuha yung poison niya at ang goal niya ay Hindi ko makuha yung poison. Come on, let's go. Huwag mo tumingin. Hindi nagbobold ako. Ano ba? Tumingin yung bear. Story bear. Huwag ka tumingin dyan, ha? Ayan. Kaya na. Okay na, na. My turn. Okay. Okay. Bigyan, bigyan. To, pick. Oh. There you go. Hindi. Safe, safe. Safe, safe. Safe. A few inches later. Ito na lang. Ito na una eh. Hip na? Ay, nako. Ako na naman ang biktima nito. Sabi ko na eh. Bay! Nag-iba! Bay, nag-iba na yung pakiramdam ko, Bay! Naging zombie. Ano sa tingin mo ang natikman mo bukod sa gummy bear? Gummy bear? Oh, na baka magalit. Hindi ka nasa daw ng gummy bear. Tamis. Sinumsumpinan mo ko dito. Flashback. Saan ba na lang kami, bear, Bay? Saan pa naman kami? Aba, Hindi mo maalat? ha? Hindi mo maalat? Medyo may pulbo. Sarap manood ng radyo, no? Ginawa mo na talagang bisyo ang panonood sa amin, no? Umabot ka na rito eh. Huy! Kaya kung gusto mong tuloy-tuloy pa ang tawanan, Iyakan at kiligan, aba, I-like mo na ang video na ito. at mag-comment ka na rin sa bisyo. Hit mo na rin ang notification bell. Para updated ka sa mga kaganapan namin dito sa Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Of course, maraming salamat. Ang lapit bakla! Yung force ko! Yun, teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isulat. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Oh my God. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Ay!
Hi mga mahal! So today, meron tayong special interview. Hindi ito yung normal na interview. Ito talaga yung close-up interview na kung saan dapat wala kang pores. So samahan niyo ako. Let's go! Uy, makalapit ka naman. Pwede ba pa-interview? Uy, ako nga pala si DJ Kim Chino ng 90.7 Love Radio Manila. Anong pangalan? Roma Ann Sanchez po. Roma. So, sino kasama aside sa friends? Meron pa ba Secret. family? No. Wala namang family. Oh, okay. So, saan ka nakatira? Sa secret. Secret. Oh, sino? Anong pangalan ng mga brothers ko? Earl, Kurt. Earl and Kurt. So, ang tanong, kamusta ang biyahe niyong dalawa dito? Smooth naman po. Okay, so ilan na ang ex ni Earl? Wala pa po. Single since birth. Wala pa rin po. Wala ba? So, may chance ba na maging kayo? Merong nililigawan? Wala po. Wala rin po. Yung totoo. Anong mensahe mo sa mga pumupunta sa Star City? Salamat at pumupunta sila. Bumalik uli sila para mas maganda. Ilan na ang anak ni Chief Felix? 3 lang po. 3 lang? Yung legal? 3? Talaga 3 lang. Wala din. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Sa ganda mong yan, nahihiya ka pa. Anong message ni Ma'am Abby sa mga pumupunta sa Star City? Have fun. Have fun po. Enjoy. Ilan ang asawa ni Ma'am Abby? 5. Charot. Ma'am, kaano-ano mo yan? Kaano-ano mo? Ay, anak ko po to. Sino dyan? Akala ko 5. Anong nickname ni Ma'am? Olive. Ma'am Olive? Uy, taga-Caloocan lang ako. May grade 10 pa ako. Ano message mo sa Star City na pumupunta dito? Ay, maganda siya ngayon. Teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isumakit. Maganda siya pag-ikot, bumabalik, nagulat kami. Sir Ariel, ano ginagawa mo dito? Yote, sir. Ilan taon na Sir Ariel? Ano, sir? 30 po. Ilan asawa ni Sir Ariel? Isa lang, sir. Grabe Yung totoo? Isa lang. Ilan anak? Isa pa lang, sir. Isa, yung totoo. Isa lang talaga, sir. Ano message mo sa mga pumupunta sa Star City? Ano lang, sir. Mag-enjoy lang sila palagi. Tsaka balik-balikan nila. Single ba ang konyo, Boy Kiolano? Then, next question. Single ka? Wait lang. Oh my God. Single ka ba? Sumagot ka na agad. Wait. Sino yung orange girl? Gano'n naman yan. Ano message mo sa mga pumupunta sa Star City? Bakit? Ang weird naman ang interview nyo. Idul-dul nyo na lang kaya. Bakit nasa Star City ang Sir Aris? Mas masaya sa Star City, so dito kami lahat. Dito kami mga pamilya namin. Ano to, field trip? Field trip. So meron kang kasamang anak? Mga school, mga friends. So anong message mo sa mga uma-attend or pumupunta sa Star City? Sa mga pupunta sa Star City, just enjoy, sakay lang ng sakay. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Ay! Meron na ba label? Meron. Meron naman pala. Wala naman tinatago. So ilan taon na kayo? 18. 18 years na yung relationship? Ay, hindi. 9 months pa lang. 9 months. So sino ang nag-first move? Ako. Now, ano ang first move ni Heather? Binigyan niya ako ng heart na from sa paper. Nilagay niya sa phone ko. So anong na-feel mo nung binigyan ka niya ng heart? Kinilig. So crush mo rin si Heather? Pag-start ng class, crush ko na siya kagad. Wow! Uy, congratulations! Stay strong. Huwag kayo magloloko. Ilan ang asawa? Siyempre, isa lang.
May asawa ka na? Oo. Uy! Saan mo nakilala? Saan mo nakilala? Paano nakilala? Pero meron ng anak. Ha? May anak ka na. Marami. So anong message mo sa mga pupunta sa Star City? Mag-enjoy kayo. Hi, Jusa! This is Joy. She is Miss Philippines Earth 2025. Uy, nanonood ako ng TikTok ni Miss Joy. Thank you so much. Anong message mo sa mga supporters mo that you had your top 8 placement sa Miss Earth? Updated ako Seryoso. Of course, maraming salamat. Sa lapit bakla! Yung course ko! maraming salamat sa lahat ng supporters. Sana masaya kasi nakikita nyo ngayon. Nakikita nyo yung mga pagkukulang sa mukha. Sumusobra dyan. Pero thank you so much sa pagmamahal. Maraming salamat sa lahat. At syempre, maraming salamat din sa ginagawa mo talaga ngayon. May itatanong ka pa ba? Parang ikaw nagtatanong yan. Hindi. Pero hindi naman ako madamot. Uy, maraming salamat, Miss Joy. Glad to meet you. At yun na nga mga mahal, grabe ang close-up interview na kung saan hirap na hirap sila dahil nilalapit-lapit nila ang camera. Talagang ano bang hindi sila natatakot na makita ang pores nila. Lagyan mong filter yan. Maraming salamat! Bye-bye! Metro's #1 Love Radio. Basic! Kim Chino! Kim Chino! Upa. Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang #1. Sama-sama na sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama na sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Rockies. Secret Files. Your story they never knew existed. Rockies. Secret Files. Secret Files. With Titan Jello. Rockies. Secret Files. Rockies. Secret Files. Secret Files. Nakaka-offend. Parang... No, it's not offensive. Kasi Hindi doon lang sa sinabi ni Kim Chino na parang... Bullying, part 2? how do you define bullying? Kung patayin, hayaan mo marinig nilang lahat.
Now, that's bullying. So, ireklamo mo ako sa HR. No. I've been so open with you. No. At saka, bakit naging parang sa'yo? Si Kim Chino yung nireklamo ko. No, you were just talking about me, and I'm so sorry. And I'm so sorry for that. Sorry, Matansa, kasi lagi ka na lang sumasabat. So obviously, people are in high emotions, 'di ba? Kasi nga, maybe too much is too much. Ganon. Sana yung ang makapag-host is the Gen Zs of the Grabe ang love triangle! Mara- Grabe ang love triangle! Sorry, kailan po ulit? April since 24? Kasi we have to be completed. Marachino. 24. Always ko naman kayo pinapray. Marachino. Ma, sorry, may ganap ako niyan. Ay. Friday. Marathon? Ulit. Mahal, lahat na lang mahal. Marathon. Ala na naman. Nasabi mo. Bakit na naman, Kim Chino? Kasi yung kick-off. Yung kick-off natin. Nasabi mo naman. Hindi, napagpaalam ko to. Napagpaalam ko. Hindi ako sure kung Nakaka-offend. Parang... Wala. No, it's not offensive. Kasi Hindi doon lang sa sinabi ni Kim Chino na parang... Ako na naman! Na naman. Ano siya sinabi? naman? Hindi pa... Hindi doon, parang... Hindi. Ano ba sinabi niya? Ano naman? Hindi kasi yung tawa niya, ma'am. Parang may lang. Wala. Mara. Kami. It's Kami okay. yung It's not offensive. Napaka ano. Hindi ka pwede 24. Si Diego naman. Lahat na lang tinatawanan eh. Para Hindi namang... pwede sa... Akala lagi joke. Tatawanan. Mara. Sorry pero not to compare Kim Chino. Kasi si Jello never naging ganyan sa akin yan. Dude, lagi never ka naging ganyan sa akin. Dude. Iba hindi, ano lang, hindi ikaw itinatawa niya. Hindi kasi, dude, never. Kuna naman, ganito na naman tayo. O, sino mo, tatawa ka na naman. Alam, nakakatawa sa sinabi ko, dude. Kasi kami yung magkakatabi dito. So wala naman talagang Wala. ataking nangyayari. Kami yung nakakarinig. Parang kami tumatawa lang tayo. Ano nang nangyayari? Parang or sino mag-host? Yeah, and technically speaking, wala namang masama doon sa sinabi na word na naman. Because technically na naman. Kasi may event na naman nga. Bullying part 2? How do you define bullying ba? No, I How don't. do you define bullying? Is there someone like napahiya ka ba dito? Let's vote right now. Paano ba tayo? Yes. Sino bang nag-interpret dito ngayon na napahiya ka? So that's part of Ako, bullying. kasi this is my personality. That's your personality, and wala ka ng problema kung ito din yung personality ni Kim Chino. Paano kung sabihin niya rin, oh, this is my personality. I always I always laugh, and it doesn't mean na ikaw yung tinatawanan ko. Do not think of this as a bullying session kasi parang we're all ganging upon you. It's just that we'd like you to understand that isa lang din naman talaga yung goal nating lahat. Gets ko, ma'am. Kaya lang po, medyo lang ako dun sa caring side, lalo na kay Conyo Bicolano. Kasi I've heard a lot of videos na may nagsisend po sa akin na sinisiraan daw po niya ako sa live nila Rocky Terra tsaka ni Tight Angela. How sure? Bakit siya maninira May nag-send live? ng record. How sure are you it's live? Yeah, may nakita ko doon. Parang it talks about yung madaling araw na gusto mo kong ilagay sa madaling araw. What's wrong na with that? gino-joke mo ko. What's wrong with that? Anong paninira yun? Sino ba may gusto ng madaling araw? Can I Gusto mo explain? ba sa madaling araw ka? I don't want to be in madaling araw. Let me remind you of what is bullying is. You have a different definition of bullying, iba rin yung sa akin. Now that's your problem. What That's should be your the problem. paano naging problema yun? Let me clear out to you. When I talk about madaling araw, they were talking about marathon. Wala bang nangyayaring marathon ng madaling araw? Sure ka, yan yung pinag-usapan Wala niya? bang nangyayaring marathon ng Hindi, madaling araw? I wanna clear it out. Yun ba yung pinag-usapan niya? Is it about marathon? Yep, exactly. Exactly. And Doon now, mo patayin, hayaan mo marinig nilang lahat. now that's bullying. Kasi gusto Hindi, mo doon ng validation sumusobra eh. Broski. Oh my Alam mo, God. may lang kita nakita na galit. Hindi Wait ma'am lang. eh. Kasi sumusobra na. I've been hindi ma'am. Pasensya na ma'am. Paano sumusobra? I I've guess always pwede been... lang. Hindi, okay. So obviously, people are in high emotions, 'di ba? Kasi nga, maybe too much is too much. And yung ganun, it was
also sent to you lang. Di sana kinonfront mo na lang or hoy, ako Or ba yun? ireklamo Ako mo ba sa- yun? ireklamo mo ako sa HR. No. I've been so open with you that I understand Hindi that. kita kailangan ireklamo sa Because HR. it's not too like, much. Because it's not too much. Lagi mong tatandaan, Maratoni, if it cross your border, I would always understand. Di ba sinabi ko yan sa'yo? Pero hindi ba totoo na kapag wala kami or any one of us, you talk behind our backs? What do you mean? Like pag nandyan sa lounge, uy, alam mo ba, si Si ganito, kanino to galing? si ganyan, si ganito. Kanino I don't to have galing? to mention names. Okay. I don't have to mention names. Ako din, pinag-uusapan ko si Kim. Tsaka, ganun din naman Kasi ako. ako mama, if may mali po Okay lang talaga sa akin, ako. tao ako eh. Sorry mama, if pasensya na po kasi I know my worth also and I know where I stand here because ganun na ako mag-joke sa'yo. I thought we're okay, so I was wrong. And I'm so sorry for interpreting that you're Na-close already kayo. my friend. Now, kung gusto mo, I would understand, Mara. Nasa process pa rin ako ng employment. Please, send a formal complaint sa HR. At saka bakit naging parang sa'yo, si Kim Chino yung nireklamo ko No, kanina. you were just talking about me and I'm so sorry. And I'm so sorry for that. Sorry Matansa, kasi lagi ka na lang sumasabat. O kasi deserve mo. Paano deserve? That's So ano ba, because akala ko ba ako na yun. pamilya tayo dito? Okay. So sinabi mo, family. So, we have differences, obviously. And eventually, what we're really doing is, we want to protect this pact. Yun lang naman siya. Ganun lang naman. Makakapag confirm ng concern ko kay Mara si Uncle kung paano ko siya pinoprotektahan. Tanong mo kay Uncle. And I think wag na natin i-cross Hindi, yung border. I mean, baka ka lang nami-misinterpret niya na binubuli ko din kasi may ganun salita eh. May parang, ikaw din mamata niya. Sinasabi sa akin ni Uncle yun. Yes, kasi Sinasabi niya sa akin yun. ayoko ngang isipin mo na, ito na naman si mama Tanya kasi sagad na rin ako eh. Tamo, si Uncle pa yung pinadaan ko pa para ma-feel mo na concerned siya. Ayaw niya na lang. Eh bakit hindi mo ko i-chat? Chinat na kita na. No, wala tayong message sa isa't isa ever since na pumasok Ibig ako sabihin, dito. Mara, tinuro na sa'yo, i-chat ka pa? Like, hindi ba tayo pwede magkaroon Oh my ng God. personal O, sige, conversation? So ano ba, 24, April 24, pwede ka or hindi? Hindi talaga. Kasi nga, Priority. ito na nga, ito na, maghintay ka, it's a prank! I am so sorry, guys! I am so sorry! I am so sorry! I am so sorry, everyone! I am so sorry! Sorry po! Sorry! Pero totoo lang sinabi ko. Sorry na Wait lang. Gusto ko lang sabihin na I did not expect the plot twist ni Konyo. Hindi ko in-expect yung plot twist. Parang nawala ng role si Kimchi. Hindi ko na kailangan pa na magano. Kasi ito si Jeremy pa ng pindot dito eh. Nakakaiyak. Sorry po! Protective ako kay Broski kasi hindi ganun si Broski. Sorry, Lord. Kaya sumasagot ako kasi. Sarap manood ng radyo, no? Ginawa mo na talagang bisyo ang panonood sa amin, no? Umabot ka na rito eh. Huy! Kaya kung gusto mong tuloy-tuloy pa ang tawanan, Iyakan at kiligan, aba, I-like mo na ang video na ito. At mag-comment ka na rin sa Bisyo. Hit mo na rin ang notification bell. Para updated ka sa mga kaganapan namin dito sa Love Radio. kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Tapos mo mura-murahin, hamak-hamakin, at sasabihin mo hindi mo na siya babalikan. After 2 days, kayo ulit. Ang sweet niyo pa. Ang sarap nga namang nakapulupot pa. Baby love! Oo, tapos para silang mga maliliit yung boses. Diba? Nakakayamot. Kayo mga babae, masyadong na-expound ko minsan pag nagkwento kayo, yung feeling nyo kasi emotional kayo. Exaggerated. Oh, exaggerated. Bakit exaggerated ba ako magkwento, Diego Bandido? Grabe ka naman mag-assume na mga babae ganon.
Di ba baka maliit With lang maliit lang na bagay. Oo, parang nagtampo lang. Sa bagay. Again, sa mga lalaki, parang halimbawa, hindi namin talaga alam kung bakit kayo nagagalit. Tapos ikaw galit na galit ka na. Oo, Gina G, with Dragon ka na. with actions, feelings, dance steps, cheer dance. So ngayon, yung nag-absorb, kapwa mo rin din babae. Hindi yung utak nito. Correct. Oh, dragon sa dragon. Dragon na may kasamang Godzilla, na may kasamang dinosaur, di ba? Ganyan, naghalo-halo na. Parang babae lang talaga yung yung magkita tayo. Mga Mars, magkita tayo. Wala kami kailangan ko maglabas ng sama ng loob, mga Mars. Parang awkward sila. Brad, magkita tayo. Gusto ko maglabas ng sama ng loob. Brad, anong mangyayari? Yung asawa ko, Brad. Ayan, di ba? Pakinggan mo ako. Parang bihira talaga yung lalaki yung nagsabing, Brad, magkita tayo kasi meron akong angst sa misis ko. Parang bihira siya. Kung meron ng ganyan, pero meron naman. Medyo mabibigat na talaga. Yung hindi matindi, siya, hindi siya away na yung tampuhan lang. Correct, hindi. Medyo matindi na talaga. Na siguro, kailangan din ng tao makakausap. Kaya lang, mag-disclaimer ka lang din na, pero posible pa kasi kami magkabalikan, ano lang talaga. Well, it is what it is, di ba? Tingnan mo, pati tungkol sa trabaho. Hindi ba't ilang beses na tayo nagrereklamo minsan sa trabaho, nakakainis, hindi nabibigay yung mga gusto, may reklamo sa ganitong boss, may reklamo sa ganitong kaopisina, pero hindi ba't everyday nandiyan ka pa rin? Pumapasok ka pa rin talaga. Kasi nga, parang siguro katulad ng relationships, mahal mo naman talaga, hindi lang talaga perfect. Di ba? Oo. So, again, ganun kasi kayo talaga mga babae. Very emotional kayo. Lang talaga. Kayo. So, hayaan mo na yung friend mo. Ganun lang talaga. Kung minsan yung nakakarating sa'yo, exaggerated na pala. True. Pag kinumpronta mo yung lalaki, nag-away na kayo. Anong away? Bakit mayroon? Diba? Correct. Yung lalaki parang, nag-away ba kami? Ganon. Pero yung babae, exaggerated talaga. Umiiyak na umaga. Tsaka exaggerate talaga kami sa lahat ng bagay. Kwento lang naman. Sumasabog na yung utak niya, parang vulkan. Correct. Ang dami na naisip ng mga instances, naalala na ang lahat ng mga bagay-bagay. So sadyang ang mga babae, may ganyan lang talagang uri ng pag-iisip. Sarap manood ng radyo, no? Ginawa mo na talagang bisyo ang panonood sa amin, no? Umabot ka na rito eh. Huy! Kaya kung gusto mong tuloy-tuloy pa ang tawanan, iyakan at kiligan, i-like mo na ang video na ito. At mag-comment ka na rin sa Bisyo. I-hit mo na rin ang notification bell para updated ka sa mga kaganapan namin dito sa Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama na sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan.
puputukan na kita. Ganda mo pala sa ganyang angulo. Sige, isang squirt ka lang. Kasi mga kabisyo, tayo ay makikipagputukan ngayon sa mga tao dito sa MBC gamit ang ating pangmalakasang water gun. At tawagin natin itong putukan mo ko, love. Handa ka na bang maputukan? Let's go! Kuya. Hello. Jack and Poy tayo. Bato-bato pick. Runong kanan. Pero kapag natalo mo ako, babarilin mo ako. Pag natalo ako, basta magbabarilan tayo pag natalo mo. Bato, pick. Huh? Ano yan? Pako. Ay, sige, tama. Bato, pick. Bato, pick. Ah! So talo ako. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Ah! Jack and Poy. Kanta. Jack and Poy, hali-hali hoy. Sino matalo, babariling ko. Ko. Awa. Ano yan? Baril. Oh, talo ako kasi gunting lang ako eh. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Sorry. Di magja-Jack and Poy tayo. Okay. Tapos ano? Ganda mo pala sa ganyang angulo. O, ganun lang, Jack and Poy, okay? Okay. Sige. Jack and Poy. Oh no, natalo ko. Ito ka. Lilipat ka na sa Deer Lab. Baril mo may tulog. Oo nga eh. Jack and Poy. Hoy, hoy. Sinong matalo, siyang babarilin. Oh, talo ko. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Okay, puputukan na kita. Ayan. Oh, isa lang. Isang bagsak. Ah, sige. 1, 2, 3, go! Oh. Kakarating ko, bibiktima mo Bato, pick. Ano yan? Ano? Oh. Pasok ko na. Ayan, oh, isa lang. Oh, pick. Oh. Pick. Ayan na ito. Oh, pick. Bato, pick. Go! Yes, sige ma'am, go. Sige. Ayan. Ayan, go. Bye-bye, last day ko na po. O sige, pwede mo akong barilin sa muka. Dalawa lang ha. O, sige, Jot. Sige. Oo, dalawa lang na gano'n ha. Go. Ay! Ano nangyari, Jot? Approval eh. Sa akin to tatalsik. Hindi yan. Promise. Oh. Ready talaga siya, wag na nga. Di dapat itutok mo. O sige. Sige, ganyan. Yan, sige. Go. Kailangan may linya? Oo. Mo ko. Sige. Sabi ko na eh. Hello, sa muka. Hindi sa muka mo ko babarilin. O sige, pwede sa muka. Okay, sige, sa muka. Dapat dito talaga. Sa mukha? Hindi sa muka. Yan. Ah! Baluktot! Oh, babarilin mo ako. Okay. Okay, barilin mo ako sa muka. Sa mukha. Ikaw, saan mo ba ako gustong barilin? Sige, okay. Sige, go. That, ano, go. Sinasabi ko na ba? Okay lang, guys. Hindi, okay lang yan. Kasi, Masaya. okay na. Yung, hindi, tulungan na kita. Ang lambot pala ng face Napaka-gentle mo. mo naman. Ito na yung last video ko, kabisyo. Last day ko na din. Sorry sa lahat ng mga nabiktima ko. So alam nyo na, kapag di na ako lumabas sa susunod na video, kayo na bahala. Subscribe na kayo dito, like, follow para sa mas marami pang video. At sa inyo, Mistiko Leala. Bye-bye.
Ikaw may makeup ka, pwede ba kitang barilin sa mukha? Oh, sige, dito. Alam mo yung allergies ng Tita Max mo? Oo. So, dito kita babarilin. So, ako pwede mo Try ako... muna. Ha? Metro's #1 Love Radio. Basic! Paldo, may mali. Ay! Uy, okay. Yan kasi. Flashback. Mars, anong trip mo ngayong umagang to, Mars? Good morning! Okay na napapatulad, partida hindi ko pinakakarera. Pero yung auto pinapasaya ko naman na para makarenda. Palit! Alright! Ay, buntag. O, bigyan ng title yan. Pinaka matutuwa kami. Bibigyan natin ng exclusive na mga katas na nakalipas. Ay! Mga katas na nakalipas shirt plus cap. Sige nga. Okay, title. Maleta Max. Sabi ni The Prey Cute Boys. yun. Maleta Max. Cute yun, Maleta Max. May maleta tong mga to. May maleta nga. Nakakainis. Oh no! Good morning. Di ba, nakakainis pag ganun. Sa sobrang inis ko, hindi ko na alam yung words na sasabihin ko. Kasi, ang hirap talaga kapag di umaamin yung tao na ang galing niya pa rin mag-deny. Nakakainis. Although si Tita Max daw, si Tanya, sabi ni Celso. Sana all, bibigyan ko kayo pag pumaldo ako. A few moments later. Hindi ko pinakakarera. Pero yung auto pinapasaya ko naman na para makarenda. Paldo, may mali. Ay! Ay! Uy! Yan kasi. Tayo. Yan kasi. Ang kulit. Yan. Ang kulit kasi kanina pa paliparate Ani roll BTR replay sa ni newbie. Ayan, may pandagdag na si Uncle Boy sa content. Ganun pala ma-fall sa kanya. Aray na! Sarap manood ng radyo, no? Ginawa mo na talagang bisyo ang panonood sa amin, no? Umabot ka na rito eh. Huy! Kaya kung gusto mong tuloy-tuloy pa ang tawanan, Iyakan at kiligan, aba, I-like mo na ang video na ito. at mag-comment ka na rin sa bisyo. Hit mo na rin ang notification bell. Para updated ka sa mga kaganapan namin dito sa Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Sige, bilisan mo pa. Oh yeah! Kailangan pa bang i-memorize yan? Okay, ang aking line ay, bilisan mo pa. At ang aking sitwasyon, galit na galit gustong manakit. Sabi ko sa'yo, bilisan mo pa. Ganyan. Bilisan mo pa. Yamitay ko na sa... Bilisan mo pa! Bilisan mo pa! Ding! Ang bato. Habang kinikiliti ka. Okay. Ding! Ang bato, Ding! ding ang bato. Drew, pag nilabasan. Wala daw ako sa context. Pag nilabasan. Sige. Ding! Ang bato! Ding ang bato!
Parang pigsa. Yung pigsa kasi na lumabas yung nanak, ginaganon ko siya. Ginaganon ko nung bote. Ding ang bato. Ding! Habang kinikiliti ka. Ding! Ding! Ding ang bato! What? Ding ang bato. Pag hinahabol ng zombie. Ding ang bato! Ding ang bato. Okay. Galit na galit, gustong manakit. Ding! Ang bato! Bilisan mo pa. Jebs ka na. Bilisan mo na! Hindi ko na kaya! Ding ang bato! Pag hinahabol ng zombie. Ding ang bato! Bagal! Kailangan pa bang i-memorize yan basic? At ang sitwasyon ay, pag nilalabasan, nakala ka na sa context niya, Chinita. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Pa-order po ng isang sinigang with rice. Pag hinahabol ng zombie. Pa-order po! Isang sinigang with rice! Pa-order po ng isang sinigang with rice. Galit na galit, gustong manakit. Mara! Joke lang. Sabi ko sa'yo pa-order nga ako! Sinigang with rice! Sinota mo ang best friend pag hinahabol ng zombie. Ako yung hinahabol ng zombie. Sinota mo yung best friend ko! Bilisan mo pa. Ay, gusto ko to. Jebs ka na. Bilisan mo pa! Bilisan mo! Bilisan mo pa. Pag hinahabol ng zombie. Pag hinahabol ng zombie. Bilisan mo pa! Bilisan mo pa! Sinota mo ang best friend ko. Pag nilalabasan. Oh no! Sinota mo yung girlfriend ko! Dugo, may almoranas kasi ako. Sinota mo best friend habang kinikiliti ka. Sinota mo ang best friend ko. Ding ang bato. Ala. Ding! Ang bato. Sinota mo ang best friend ko. Pag nilalabasan. Uy! Sinota mo ang best friend ko. Oh yeah! Basta. Kailangan pa bang i-memorize yan, basic? Habang kinikiliti ka. Kailangan pa bang, ano ba yan, Jasmine, ano ba? Kailangan pa bang i-memorize yan, Jasmine, ano ba? Ay, nako. Kailangan ba bang i-memorize yan? Basic. Pag nilalabasan? Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Nilalabasan ka ng ano? Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Ang context, pag lumalabas na yung ice cream doon sa ganon. Pa-order po ng isang sinigang with rice. Habang kinikiliti ka. Pa-order po ng sinigang with rice! Pa-order po! Bilisan mo pa. Ay! Pag bilisan mo pa! Ayan! Bilisan mo pa! Bilisan mo pa! Yan! Ay! Lumalabas yung ginhawa ng katawan ko kasi kinakamot niya yung makati. I-follow nyo na po kami. Mag-subscribe na kayo YouTube. Dito sa YouTube namin, Love Radio Manila. Tune in lang kayo sa 90.7 Love Radio. Huwag kalimutan, makakatas na nakalipas. Kasama ko si Tanya Chinita.
5 a.m. hanggang alas 9 ng umaga. Dear Love, alas 9 ng umaga hanggang alas 12 ng tanghali para sa mga totoong drama. At huwag niyo rin kakalimutan na laging tumutok sa Kumikinang na Tambalan na 12 noon to 3 p.m. Mondays to Fridays. 69, kabaliktaran mo gabi-gabi, 6 to 9 p.m. Huwag mo kakalimutan, makinig ng aking programa, alas 9 ng gabi hanggang hating gabi. Kung may sikreto ka malupet, ako nang bahala sa iyo. Rocky's Secret Files and Top Secret. Bye everyone! Metro's #1 Love Radio. Basic! Legit to! Malaki. Gago laki! Ay, mamog. Huwag naman ganyan. Hello! Bakit mo inalis? Ano bang naramdaman mo? Delikado yun, ma'am. Ano ba yun? Basta, ma'am, may something. Hi guys! Tanya Chinita here and welcome na naman sa aking mga pinagagagawa sa buhay na pampasaya ng mga lalaki. So eto na nga, tutuparin ko ang kanilang mga pangarap. Ang gagawin ko ay ipapakapa ko ang... Alam niyo na kung ano ipapakapa, pero tatakpan natin yan para alam niyo gusto ng mga lalaki ganun eh, yung mga inubaran muna. Ah! Eto na! Sige, di ba ito yung gusto niyo mga lalaki? Yung may thrill, yung may fantasy kayo, yung hindi nyo nakikita yung hinahawakan. Tama? Pwede. Mali. Oh, tama. Correct. Mas gusto nyo yung hinuhubaran kaysa sa hubaran. Tama. Tama. Dahil dyan, bibigyan kita ng shot. Tapos, go. Ganyan lang. Okay. Ayan. Pailalim. Pataas ha. Ang nararamdaman mo? Ang sakit! Huwag naman ganun kurot! Totoo ba? Huwag mong kurotin masyado. Ba't mo kasi kinurot? Ganun ka ba? Nangungurot ka ba? Aray ko. Isakto lang. Okay. Ayan. Isa pa. Confirm ba? Malambot. Uy, sana all. May sugat ka ba doon? Ano yun? Totoo ba yun? Kakagat lang kasi. Totoo. Ano gusto mo? Hubad na? Hinuhubaran? Hinuhubaran? Hinuhubaran. Gusto mo may thrill, may fantasy kayo? Okay. Di ba gusto nyo to? Pass mo yung dalawang kamay mo. I-feel mo ha. Gusto ko i-feel mo lang yung moment. Yung dalawa lang. Legit to! Oo naman. Oo! Huwag agad. Grabe naman dumakma. Hawak. Gag! Ay, yung magawa alis. Yay! Yung pinakamasarap ka humawak sa lahat. May CCTV pa sa taas! Aray ko. Wala! Yung kaliwa, lamasin mo yung... Wala! Ano? Legit to! Malaki. Gago laki! Ang Wala. galing ni Joshua, sanay na sanay. Gago! Ano mula na mo? Ang laki! Ano na feel mo? Describe mo, malaki. Malaki. Malambot. Anong favorite part mo? Yung yung exciting part. Dahil suki kita, ikaw ay may chance na salatin ang Sierra Madre ko. Huh? Kailangan mo lang ipasok yung kamay mo. Dalawa ba? Dahil ang totoong pag-ibig, hindi laging masaya, pero laging may kwento. Dear Love. Dear Love. Dear Love. Dear Love. Dear Love. Sa Love Radio. Site nyo namang mang real talk, mang Benito. Mukhang pinapakisamahan ka lang niya kasi napapakinabangan ka niya. Lalo na tuwing nagigipit siya. Pero pag wala ka nang maibigay, doon ka na niya susukuan. Kung mas matimbang para sa kanya yung nararamdaman niya sa'yo, hindi ka niya pagsasalitaan na makakasakit sa damdamin mo. Kasama kakwentuhan at kadramahan nyo pa rin po Konyo Bicolano para sa SK... Ay, mali pala. mali. Para sa Dear Love. Hindi, pang Sabado pala yan. Alam niyo mga kabisyo, ito yung gusto ko talaga kung bakit gustong gusto ko kapag nag-iinuman. Yan.
Nagkakaroon kami ng inuman session kasi nagkakaroon talaga ng real talkan eh. And very important sa mga katulad natin kung minsan, lalong-lalo na kay Konyo Bicolano na dilulu most of the time. At marupok na dapat nire-real talk ng mga kainuman nila like super legit and all. Oh, 'di ba? Kasi aminin po natin kung minsan tayo masyadong bida-bida, naniniwala tayo lagi na tayo ang bida sa sarili nating kwento. Hindi natin napapakinggan yung other side nung mga kwento-kwento natin. Kaya dali-dali nating manghusga, 'di ba? At hirap na hirap din tayong mag-move on dahil nilulunod natin yung sarili natin sa pagiging delulo natin. Kaya shout out sa lahat ng mga nakakainuman ko dyan na nire-real talk talaga ako. Sa totoo lang, kahit nakakairita talaga, nakakainis, nakakatulong yun. And I hope you'll be that kind of person, mga kabisyo, sa mga katropa natin, kabarkada natin, 'di ba? Mga broskies natin, no? Whatever you call them, na nagre-real talk tayo sa kanila because gusto nating mapabetter pa kung ano man yung kinalalagyan nila ngayon. Importante 'yan, ha. Wag nating kinukonsinti yung mga kadeluluhan minsan ng mga kabarkada natin. O gisingin din natin sila sa kanilang mga panaginip. Yan. Kaya shoutout din sa madalas kong mga nakakainuman dyan o sa probinsya man yan o dito sa syudad. Uy, Friday ngayon dapat nakaschedule na kayo mag-shot puno, 'di ba? Kasi pag sa shot puno, bukod sa nagre-real talkan din kayo, nako, dyan na rin lumalabas yung mga organic na feelings like super legit and all. Oo, kaya importante na yung mga feelings na yan itago nyo lang. O, itago nyo lang. Tapos kapag nagkainuman na, go! I-boom nyo na yan. Pasabugin nyo na yan. Ay nako, excited na akong uminom this weekend. Sana yung mga makainuman ko ay masarap kakwentuhan. Ayan na naman kayo. Kung ano na namang iniisip niyo, magsisend na naman kayo ng kung ano-ano sa Facebook ko. Ay nako. O siya, mga kabisyo, basta isa sa mga pinakamasarap na ginagawa ko dito bilang isang Love Radio DJ ay hindi lang yung pakikipag-inuman, kundi yung namimigay din ng premyo. Yes, you heard it right. Premyo mula sa ACS. Eto, mamimigay na ako ng tumataginting na 1,500 pesos. Walang iba, napakaswerte naman ito. Isa po siyang, syempre, driver. Isa po siyang taxi driver na minamaneho ang kotseng may plakang NCI 3907. Si William Kohit. William Kohit, maraming salamat sa pagtutok at nanalo ka po ng 1,500. Hintayin mo lang ang tawag ng isang Love Radio representative para maklaim ang tumataginting mong 1,500 pesos hatid sa atin ng ACS Charm Fabcon Purple Eternity. Bumango ka na, bumango pa bulsa mo, 'di ba? O siya, mga kabisyo, susunod na ang mas kumikinang na usapan ni na Diego Bandido at Nicole Yala. Next week na tayo magtsikahan at magdramahan. Nakasama niyo po ako, Konyo Bicolano, para sa programang gumigising sa mga natutulog ninyong puso. Kabisyo, ito po ang Dear Love. Metro's #1 Love Radio. Basic!